Ayan, may shout out dyan. Francis Family Vlog and Tansub Channel. Ayan, nagbaba po ng bahay. So, ito umakit. Akit na lang ho kayo. Ano yan? Pala sa Tansub pala to. Really gracious. So, akit guys. Andyan po ang hagdan. Ayan si Loli ko. Inshallah. Ayan, Inshallah Fatima. Hi din sa'yo, Inshallah. Good evening from Spain, and kung nasaan ka man, good afternoon or good morning, whatever. Ano ba yung sura? Magpakita ako ano bang sura. Guard, guys. Ang albag ko na ko. Hindi ko lang ito kasi. Aba, walang nag-click ng StreamYard. Ayan, akyat na guys, akyat.
It's me! Mix me! Here na po! Ayan, thumbs up na! Ayan, mega love shoutout, Mix me! Ako, dito ko nakapunta sa bahay mo, tatahipin pa ako. Maghang na pati. Ano ba yun? Ayan, Mix me, stay home. Ayan, salamat sa pa-stay home mo dyan. Ayan, siya ng stay home. Kumusta, Mix me? Ayan po, mega love shoutout sa ating 4 million in the house. Ayan guys, good evening. Kumusta? Kumusta ang mga buhay-buhay dyan? Ano na? Ayan, welcome po sa ating stage, si Gracias. Ayan ang ating may LS. Si Gracias Sunday. Gracias family ba? Kailan kaya aakyat si Jing Hernane? Asan na kaya yung sinabi niyang aakyat siya? Thumbs up there. Ayan, thumbs up. Ayan, mega shout out all. Salute, Gracias family vlog. Sabi ni Jing Hernane. Ayan, guwapa. Kumusta? Uy, Gracias, magsalita ka. Pipi ka na? Salita naman ako eh. Ano naririnig sa'yo? Ano meron sa'yo? Magsasalita ako ah. Hindi mo ako naririnig. Ayan, ba't wala? Pinakita tayo sa bola. Magsalita ka. Nagko-connecting siya. Nagko-connecting siya. Ay, hindi pala. Hindi pala kita marinig kasi ako pala may problema. Wala pala yung headphone. Baliw ko pala eh. Ako pala wala yung headphone. Nasaan na si Tausug? Tausug channel. Asan ka na? Ayan, thumbs up daw. Mega shout out all. Ayan, kung Jing Hernane, galing kay Tausug. Galing kay Tausug. Thumbs up daw. Malakas pala yung music. Ito nga. Then, ako. BG lang, sabi ni Jing Hernane. Sige na, magpakita ka na.
Mahina yung signal ko, Kumusta? magkukunik din siya. Hindi. Magpakita ka. Magsara na tayo. Wala? Wala yung aking isang earphone. Nasa mo. Kumuha ko, habard na ako. Baka titsura. Diyos ko, pagod na. Saglit Kanin na. ko. Lampad na. Magkaano muna ako. Yung aking alaga, ipapalitan ko muna ng kanyang... Diyan ka muna. Papalitan ko muna ng diaper. Nandiyan ka muna. Sige lang. BG! Ayan, BG si BG Hernani. BG daw sa BG. Wala mo sa pa-BG dyan, guwapa. Ayan, it's me. Mix me. Diyan pa siya. Thank you. Mega shoutout po sa ating 7 million in the house. Thank you very much. Papa Muwisgis, thumbs up. Ayan, po, akyat ka. Meron diyang hagdan. Scroll mo lang. Nasa taas pa ata. Hindi ko natabunan. Tingnan mo. Gabayan ako ng bago pagka hindi na makita. Hindi na makita.
Dito lang ako sa baba. Arte ah. Ayaw maklik yung checkbox. Ano Mayora? May limited na naman ad sa akin. Ayaw ma-checkbox. Sige lang, ano yung bukas? Nalaglag. O kaya after ng LS ni ano. Pero pag tulog ka na, hindi ko ma-access kasi mag-verify sa phone mo. Dapat gising ka. Bukas na lang. Bukas natin gawin. O sige, walang problema dyan. Kita pag-pray ako, sasabihan kita. Akyat ka na dito. Samahan mo ako dito. Kain tayo chocolate. Ito yung aming chef ay tulog pa. Naku, dito na lang, nabubuisit na kapitbahay ko, nagkatok, nasa pader. Charot. Tamsak ko din si Kuka. O sige, salamat. Tamsak, Kuka. Video ko nga yan. Taray, yung B. Background, B. Budol. B boosting. Si letter B, tama. Palta natin, tanggalin ko itong yung aking mga re-remove. Sige.
Ayan na, ayan na. B. B na yan, ha? Wala na, hindi na makikita ko. Ah, B, soya. Bisaya. Boosting. Busted. Ganun. Budol. Bulbul. Baliw. Budol ka. Wapo, budol. Pwede rin. Kausog, akyat ka para makita ka rin naman sa LS mo eh. Akyat ka dito. Tamsak na kay Tausog Channel, pang-5. Asan na mga team karera? Wala, tulog ata sila. Naka-LS din kasi si Mix Me. Ayan na, si Gracia, sumakit na po. Ang ating dancer. Ayan, welcome to the stage. Ayan na po ang ating dancer, si Gracia's family vlog. Fortuna, dancer. Nag-love shoutout dyan, guys, sa ating 10 million in the house. And Dancer. ayan, si Gracia, ano nangyari? Wala ko nakikita ang comment. Ito, Gwapo, cute na gwapo. Doon saan ka ba? Cellphone ba ginamit mo? Cellphone? Hindi. Cellphone ba ginamit mo? Cellphone? Hindi. Anong wala ka Ayaw nakita ko? mag-connect ng Oh, Ayaw doon sa stream mag-connect niya, ng di ba? Ito nakita ko na. Baka loading ka. Tululaway. Sino ang tululaway, gwapo? Loading. Tutulawan. Hinaalang natin yung sounds. Antok-antok ka na. Kalas! Sino ka usap mo? Camera. Yun sa CCTV. Sa cellphone o saan? Camera. Camera. Nakatalikod ka sa liwanag, kaya madilim. Sa camera. Ay, ilaw. Harap ako sa ilaw. Oh, dito na. Hayam na. Hayaan mo muna itong alaga ko. Papatayin ko muna itong alaga ko. Ay, TV ng alaga ko. Tatali mo, ganun. Hindi, papatayin ko yung Uy, TV ng alaga ko. Huwag ka mag-video. TV. Yung TV ng alaga Explorer, ko. nasa parang baba tuloy. pa ako. Wala pa ako sa kwarto. Sige. Sige lang. Take your time. Meron tayong 10. Nag-love shoutout dyan sa ating 10 million daw. Thank you very much. Uy, despierta, papi. Es muy tarde ya. Venga. ¿Qué está haciendo? ¿Eh?
Unos 50 pesos. Tienes que, a ver, no pala magpunta ng FB. Oy, mag-verify kayo sa FB. Yung ating yung ating team. Yung LS pala ngayon. Kalimutan. Mga pa lang ipamali. Naantok ng alaga ko. Saglit lang. Sige na, mabis na matutulog. Sige. Tama na. Es que tipo cambia, es acá. Es algo como es que che, esto te cambia por esto. Sí, pero esto ya ponte la zapatilla. Esa zapatilla. May napapinig ako mayora. Ano? Humihilig. Yes, to do this. Así, Sabi ko na yung yes. es una lengua casi. Tapos ka lang ng tralag. Así. Es que no por hacia arriba, pero así. Imperial to. No, poco más. No, solo así. Así que, Tulog na yung alaga ko. así que, Tulog pa. Tulog na. Mabuti. Oo. Ay, baby girl. Dali, hi. Dali, ola. Lilipat ako sa kusina. hola. Hola. Sige, super rin sa'yo niya. Super. Hola. Yung ginagawa mo, Gracias, tulog na ilaga mo. Pupunta ako sa kusina, lilipat ako. Hula hoop. Hula hoop. Hula hoop. Ali hoop. Parang ganun na. Hula hoop. Ali hoop. Hindi na yan magigising pag natulog na. I mean, sa umaga na yan gigising. Pag ganyan. Or magigising pa rin. Gusto yung alas 4. Ano? Matulog na rin. Gusto ko. I mean, gusto ko puyat na puyat pag ganyan. Ganun talagang light. Dala-dala ko yung laptop kahit saan ako magpunta. Buti malakas ang signal ngayon. Buti nag-isama yung signal mo ngayon. Eh kasi wala Kasi yung signal mga din, pasawa. signal. Wala sila. Ano? Wala sila. Wala kang sila, kaagaw, wala. no? Diba? Mhm. So, wala kang kaagaw. So, wala maganda. Lagyan ko ng ilaw yung sa akin. Madilim kanina. Tingnan ko kung wow, effect. Mga pagod pa naman. Galing kami kanina sa... Galing kami sa Wala, labas wala. kanina.
Mami, Wo- ano po ang sabi nila? Ito sa pag-video, Mami, ito yung Mami. Thumbs up. Mami, Sis. Ang kintab ng mukha ko. Ano? Ang kintab ng mukha ko. Ito ng zinc eh. Sumus mo ang ano, ano? Ulit. Nananggol pala lang sa... A ver, enséñame. Hanggang ano? Lang. Pag-verify ka sa cellphone mo kasi inad tayo doon ng ano, ng team. Hasta no está. Mira. Espera, solo que está esperando, está oscuro, entonces, esperar, ¿vale? Marite, ya esté. Oh, ya está. Among Us. Among Us. Ayos, manga. What? ¿Qué es eso? Amo. Eso no es así. A ver. ¿Esto qué es? Host. Aquí. Tapos kung the host. ¿Y aquí? Kasi na, publiko. ¿Es así? Sí, es así la gente que... ¿Muestras las No le enseñan esto. Por ahí una chica antes que tiene la manga. No, ese es manga. Sí, una chica tiene que igual antes de que la Ikaw ka. Pag nagising ka na madaling araw, so ano mangyayari? Kaya ka na siya eh. Pag nagising ka na, ano mangyayari? Iiyak. Narap ang dili. Nagalit ang dede. Bakit kasi pinapadede pa? Binutaw mo. Nilitaw ko na nga eh. Okay na sana eh. Kasi yung isang linggong yun, naka-adjust na yung alaga mo. Okay na sana yan. So, magsusunod-sunod na yun. Ano na yan? Dire-diretso na, Diba? Nahuli sa YouTube. Huwag kang pupunta sa YouTube kasi late. Doon ka lang sa StreamYard. Late. Nadating doon. Late ang StreamYard pag yan. Mute mo yung YouTube mo. Tapos dito ka sa StreamYard. Magdalena Valdez. Ayan. Salamat Kuka. Kay Kuka siya napunta. O sabi, salamat Kuka. Dito kasi papasok niya sa akin lahat eh. Sa stream niya lahat na kataw na. Asa na si Guapo? Sa baba. Salamat Kuka. Sabi ni Magdalena Valdez. Sabi niya Isabel Rose. Mag-verify ka na sa ano mo, sa cellphone mo. Saan ang cellphone? Gracias. Saan? Ano mo? Cellphone mo, mag-verify ka ng ano, nung sa FB. Sa FB? FB ito. Saan FB? Oh. Yung ginawa nga FB page. FB page, ng Team Echo. Tingnan mo sa FB mo. Ano nga, FB ko. Saan mo nga titingnan mo? Dun sa Wala notification. Meron. Wala. Sino si Sa Lolo? Baliwag Evening. Ayan, si ano to, si Paget. Sa YouTube magpasok. Meron dyan. Yeah, boy. Wala ko. Paget's here. I know yun. Invite mo ako. Dito ka sa YouTube. YouTube.
Wala ba? Dito ka Dito na? po kayo sa Ay, YouTube. entonces. Wala. Wala talaga. Wala. Wala kang dito na eh. Ano na ako. Dito yung aking pala ito. Ano, kay MR pala ito. Wala pa ba? Ito nga. Wala pa invitation pala. Wala pa may itang invitation pala. Iba pala ito invitation, ibang ano. Christine, ayan. Christine Herbals, thumbs up na to, sis. Ayan. Pag nilapit ko yung mukha ko, nakikita ng Hello po, babanat. si... Ilayo mo yung camera mo kung ayaw ka makita. Sige, pasok ka sa YouTube. Tapos akyat ka dito sa taas. Huwag ka dyan sa, sa FB. Pwede naman siyang makiat. Nilagay ko lang sa FB kasi Pwede siyang makiat sa Facebook. Akyatin mo siya dito sa YouTube. Tapos, hindi siya Bagay. pumasok sa YouTube. Sino yan eh? Nasa GC natin yung friend ni Sabre. Si Paget. Yung kanyang channel ay, nasa na ba yun? Si All There. Ano ba ito? Hindi ko mabasa itong pangalan niya. Ay, ewan ko, hindi ko mabasa yung YTC mo. Hindi ko mabasa. Ay, tapos ay. Ayan, it's me, Tony. Ayan, thumbs up. Sino to? Yes, Mayora, wait. Bilisan mo, tagal mo. Si Sak. Iba yung Sak na ano. Sak. Makiat Isak lahat. na ba? Isak na ba kita? Isasaha ko ba kita? It's me, Tony. Sabi niya, oh. It's me, Tony. Mega love shoutout, Tony. Thank you sa patamsak mo dyan. Thank you sa pagpasok. Oldie Roldy. Tama ba? Sak Baliwag, evening. Hello, Sak. Hindi ko ma-pronounce. Oldie Roadie. Talaga Sak. Oldie Roadie? Oldie Roadie? Oldie Roldy. Ewan kung whatever. Yan, baka na YTC niya eh. Gwapo, akyat ka na. Huwag kang mag-emoji dyan. Gawa na yung StreamYard. Yes, tama. Oldie Roadly. Dito ka na, akyat ka na, paket. Dito ka na sa YouTube. Paget Sa FB. sa Facebook siya eh. Paket. Oo nga, sabi na ko nga siya dito. Sa FB. Sa FB sa YouTube. Dito ka. Buksan mo yung pinto, makapasok ka sa FB. Sa YouTube. Kaya doon pinto. Lagi ba lumalabas yung ano mo? Yung mga post mo? Gracias. Hindi. Lumalayas. I mean, Ngayon lang kasi may may party. May kasal. ano, kasalan? May kasal. Kasal. Kaya na. Thumbs up, tambay na ito. Ayan, galing kay Sabri Rose. Thank you very much, Sabri. Bago lang ako sa ere. Simple lang. Pagets. Pasend ng link. Sige, isend ko sa GC. Kaya nga, akit ka para makilala ka. Ay, thank you, Lord.
Nag-isahan kayong tatlo si Mixby, si Kukak, tapos sub-channel na si Gracias. Tatlo sabay-sabay. Mauna naman si Dami. Mixby, I mean. Sak, pasend ng link Baba ko po. packets yung link dun sa sa GC. Wait lang. Team Carrera ba walang link, di ba? Ano? Ay, Gracias. nga pala. Pang-vlog. Ay, sorry. Hindi pwede magbaba ng link dito sa ano. Oh, Sax, hindi pwede magbaba ng link sa GC. No. Pasok ka dito sa ano. Copy paste mo itong pangalan. Hindi mo ako. Hindi pwede magbaba ng link. Ayan, copy paste mo na lang yan. Copy paste. Copy paste, tapos go ka sa YouTube, tapos akit ka sa StreamYard. Oh, punta ka sa YouTube. Paste mo dun. Paste mo dun. Dalawa akitan niya? Binigay mo pati yung 1,000. Gusto niya. Pwede naman sabay. So, kaya Sabay. naman na yan. Pwede yan. Sabay niyang akitan. Pwede ka magkana sabay. Diba nakita mo ako dalawa? Dalawa na ako dalawa. Kasi all Hindi lang pinatay ko ano to, yung camera. elderly. Kaya nga, si Road. yun na yung kanya channel. Okay ka na. Yay! Baba ako ng hagdan, pagets. Nabungulo ako sa pangalan kasi ako, pagets ka na, pagets na lang. Paget. Pagets mo, Orly. Hey, dito ba? Masuk. Apa? Wait a minute. Ay, dos. Sa'yo. La otra quién es. Akyat ka na, pagets. La otra quién es. Kasi gracias. Ngayon, bakit ako ba't kinag-click ko lang isa? Mix name. Dito na ako, pagets na lang. Click mo yung yung binaba ni Tausog or ni Gracias family. Gracias. Click mo lang yan. Dadaling ka dito sa taas. Dadaling ka sa StreamYard. Dadaling ka dito sa kaligayahan. Sa bahay Gets, Aliwan. dadaling ka dito sa kaligayahan. Sa bahay Aliwan, Dadaling ka sa bahay Gracias. Aliwan. Si Gracias yung may gising bahay Aliwan. Dadaling ka Ano dito. na kayo dyan? Aniwala kayo talaga yan. So, merong bahay Aliwan si Gracias. Pasok ka. Sundan mo lang yung StreamYard. Paano aakyat? Alam mo yan? Sige naman ng okay niya. Okay. Okay. Tama naman ano. Ayusin Yung sabihin mo, ko. pag sa tambak lang, off. Team Pagets. Pagano na siya. Ba't dalawa yung StreamYard mo, Mayora? Multitask ka sa abre. Ito, siyempre. High-tech. Yabang. Ba't Joke, sila char. pamilya nilagyan mo? Dalawang inagyat ko. Para watch hour. Hindi, pareho mo nakalagay, di ba? O, parehong friends.
Silipin ko ang aking ginaki. Nandito na po sa ating stage. Well, tingnan natin. Wala, iakyat na yung si Pagets. Sandali, Pagets. On the way na. Ayan na. Ngiti-ngiti ka. Ayan na po. Welcome to the stage. Ang ating co-host na si Pagets. Ayan, Salamat. pakilala ka ng iyong channel. Ayan na. Hinahan ko lang yung music natin. Ha? Kasi, para maintindihan kita ng malinaw. Hello! Saan ka? Kamusta? Saan ang location mo? Pagets? Nasa Muscat, Oman po ako. Kumusta kayo dyan sa Pinas? Nasa Pinas? Hindi. Wala ka sa Pinas, di ba? Wala ka sa Pinas. Dito kami sa Saudi. Muscat, Oman. Muscat, Oman. Wala yan sa Pinas. Dito ako sa Saudi. Muscat, Yun, Muscat, sa sa Oman. Sa Oman siya pala. Sa Oman. Ano balita dyan? Ano balita? Kumusta ang trabaho dyan? Lockdown dito. Eh dito man, lockdown din Hindi naman, lockdown. Sabi, dami namang lumalabas. Maraming matigas ang ulo eh. Hindi sila natatakot. Kumusta ang work? Pagets? Okay lang, holiday ako ngayong araw na to. Bukas may pasok. Kayo, kumusta dyan sa Pinas? Ano balita? Dito ako sa Saudi. Kami? Okay naman sa Ano, Pinas. sa Saudi ka? Yora ako sa Antubo. Ha? Mayor daw. Anak ko. Ano? Hindi ko natindihan. Antubo. Antubo. Puso daw ang tubo. Ang tubo. Tulog yung tubo. Nasa Pinas, maraming tubo. Diyan, kumusta sa Oman ang tubo? Tulog ang tubo. Tatawagan ko si Nami Lawas, papabuhay ko yung tubo. Tulog na ba? Tulog na Sino yun? Ano yun? Friend ni Sabi Rose. O sige, paano mo? Sige lang. De, biro lang. Mayora, matutulog na ako. Tatawagan mo talaga eh. No problem. Dapat pala, kanina pa ako pumasok. Kumusta naman ang trabaho dyan? Okay lang, magaan lang na may trabaho namin. Di naman Nanunubo ka pa ata sa ibang lugar eh. Gwapo, akit ka na gwapo. Huwag kang ano-ano Wow, dyan. sana all, magaan ang trabaho. Sharawat, Sage, Koho sa taas. Shawat co-host. Ayan, Yes. magkadikit na ba kayo ni Gracias? Tsaka ni Tausug channel? Hindi ko pa yan kadikit. Didikitan ko pa lang. Sanayin mo na sa GC natin. Si, Dikitan mo na siya kasi yun si yung Gracias channel niya family. kanina. ngayon lang ako nadikit eh. Oh, siya yan. Bukas ako Siya yan ito yung babalikan. ano. Dito na lang ako. Bakit ka na, Ilapag Gwapo? nyo sa akin kung sino pa yung pwedeng dikitan para dumami yung kadikitan natin. Hindi kasi pwedeng maglapag doon sa Ay, hindi ka pwede, hindi pwede mo ba ng link? Saan? Sa Team Carrera. Kasi, ng link. Sa GC hindi pwede maglabag ng group ng bawal? Bawal doon sa Team Carrera. Mag-ano ka lang, mag-mention ka lang. Mag-copy-paste ka na lang ng mga pangalan. Oo, sige bukas. Madali naman yung copy-paste. Tsaka mas okay yung gano'n pag dinikitan mo copy-paste ang pangalan. Hindi labas.
Hindi nagas. Masyado kayo mga seryoso. Si-search ka eh. Ah, Hindi makangiti, bungi. Si Mayoran tatago. si Mayora Guwapo. nagtatago. Yan. Baka may ginagawa. Mayora, may tubo dyan. Ako nag-jacket na ako sa mga Tunog nga yung service tubo. ko kanina. Dito, tunog. Sige, tubo na yan. Di ako makamove on dyan sa tubo na yan. Humihilik na nga yung tubo dyan eh. Alam mo ba dyan kami nagkakilala ni Sabi ni Mayora? Guwapo. Sa tubo na yan. Dude, sa tubo na yan doon kay Sabre. Speaking of tubo. Okay, Sabre, Ako dyan na- kami nag-umpisa sa tubo Jacket na na yan. ako. MMLS so Sa sa mga lahat. pumapasok sa alas ko kanina, ha? Mayora, ikaw. Yung trip. O sige, papasukin nyo na yung iba. Matutulog muna ako. Bukas na lang. Ano gamit mo, laptop? Cellphone lang. Wala namang Kala ko laptop. cellphone lang din. Wala laptop. Wala pambiling laptop. Kapag. Hello daw paget, sabi ni Sabre Rose. Ayan, si Kukap, andito na po sa ating stage. Sabi ni Sabre Rose, oh. Hello pagets. Sabi ni Hello. Sabre Magandang Rose. gabi po. Ayan si Sabi Rose. Nasa na? Ayun na, sabi niya hello daw. Kukap, let's Guwapo what Yan, what. nandiyan na po sa taas ang ating isang mayari ng LS na si Tao Sub Channel. Bakit talaga Guwapo po? akyat. Just House of Channel. Ah, sabi Rose, Salamat kumusta ka mo naman dun sa ang pagbigit mga niyo. tubo nyo dyan? Matamis na ba? Naubos na yung tamis. Wala na, ubus na. Uy, matamis man tubo ko. Ubos na. Kung saan man nalagi. So, last yes. Bumaba si Tausol. Asa ka si Tausog? O, nalaglag siya. Nalaglag. Mahina internet. Mahina internet. Oo, may na internet sa Pinas eh. Matamis pa akin, di pa naaan ni Sabre Rose. Di pa doon naaani. Sabre Rose, matamis pa daw yung kay Guwapo. Sige na, papasukin nyo na si Guwapo. Bababa na ako. Guwapo, akyat ka na. Sige na. Nagsiselos na ako niyan. Sabay ganun na. Apo na. Wag- Ano ko Huwag ng na dito na lang ako, baka Ratings mapalayas mo. na ako. Mapalayas na Ayan, the ako. C4 plus the thumbs up. Sinong papalayas sa'yo? And from Sabi Rose, kumusta daw? Ano, pagets? Ayos lang, kumusta kayo? Bakit hindi ako makapag-comment? Vlog, stay home. Hindi ka makakomment Dapat dyan. isa ka pang Makikita mo lang yung cellphone. comment Ay, nila. yan. Ewan ko, pag sa May cellphone, private. ako May private nakaka-comment. message. Musta all? Sa private ako So, nakaka-comment. Pero sa private chatroom, ka lang hindi ako makaka-comment. nakaka-comment. Eh, ganun. Sa private. Shout out Sa daw ka private pa ko lang rin. ako-comment. Sabi Pero niya. sa chatroom, hindi. Kailangan mo bukas That's isang for cellphone. vlog. Tinatok na daw siya sa kabilang banger kanina. Pinatok na ako ng Ang gonggonang. kabilang bangin kanina. Ang bunggunam, di ka tumamang ikadwa. Sigurado. Huwag ka na mag-comment. Wag ka, sabi ni Sabre, wag ka na mag-comment. Agad. Bakit? Magyaw-yaw ka na Yaw-yaw lang ka, uy. Nagyaw-yaw ka na, uy. Mo kasi nasa taas ka na eh. Nasa taas Oo, ka na, hindi ka na magyaw-yaw ka na. Huwag ka na mag-yaw ka na lang. mag-comment. Yaw-yaw pa mo. Ganun. Ba't to?
May bato ba dyan? May bato? Ano klaseng bato? Wala akong makitang pagulungin dito eh. Kaya nakakamiss sa Pinas eh. Ayan, shout out, The Safer Vlogs. Ayan, mega shout out ko pa. Anong meron sa Pinas? Bato. Magapunan na kayo, mukhang gutom pa kayo dyan. Sabi ni Sabre Rose. Sabi niyo kasi, kasalanan ko, boses ko, nakalimutan ko, naka-headset pala ako. Napakalakas yung boses ko, ha ha ha. Takot, ang headset ka tumuti local. Huwag ka kasi mag-headset ng local. Nag-headset kasi ng local yan tuloy. Sabi ni Sabre, magkapuna na kayo, mukhang gutom pa kayo dyan. Kami, hindi pa kami nag-dinner. Ayan, si Pagets, mukhang magbabalot na o babalutan na yung tubo. Nilalamig na yung tubo niya. Musit, ibalik ko na yung headset. Hindi mo naman babalik yun. Sabi niyo ako. Sabi niyo kasi kung boses ko, nakalimutan ko naka-headset pala ako. Napalakas yung boses ko. Hindi ka kasi marinig sa headphone mo, sa AirPod mo nga. Ay, nako. Isang ko, laksan mo. Walang marinig. Balik mo yung headset mo isa. Balik mo na sa sa grocery. Mukhang nilalamig. Ano? Nawala yung kisabre. Ba pagets? Umurong ang tubo. Umurong na daw ang tubo niya. Bigyan mo ng pulot. Uurong ang tubo. Ha? Uurong na ba pag-guys? Uurong, nilalamig na eh. Malamig ang aircon. Kausap mo pag-guys. Kasama ko sa room. Patayin mo ang aircon. Lalaki? Bakla. Ano? Dalawang kama Mukhang dito. tubo din. Joke lang. Kala ko mag-jowa kayo. Masama. Kala ko mag-jowa eh. Pinoy daw ba yung kasama mo? Kala ko kayo pag nagtutubuhan na kayo parang. Mayroon, wala yun. Tubo pa mo. Magkaiba ng kama. Ikaw Tubo talaga. sa kabila, tubo sa inyo. Pinoy, sino yun? Ayan yung kama Sino niya. Ayan kasama mo sa kwarto pagets? Pwede mo pagdating. Ayun yung kama ko. Ano teddy bear? Alam na yan. May stop toys pa. Kaming pa. Sino may teddy bear? Ayan, nawala na si Gracia. Nalaglag si Gracias. No, nagtago lang. Nagtago lang. Kasama niya. Blackberry. Buti pa daw si Pagets. May Yan, Feb dalawa po 14 nila. kasama niya. Ha, ha, ha. Kasi pa Paper kabsat. Ha, ha, ha. para naman, oy, gwapo, wag kang itusera ha. Perang palaka ka. Ikaw nga, isang kama tinutulugan nyo. Ay, yaw, dami pala. Pag tumayo Kalagyan. yung tubo, yung kabilang tubo. Si Pagets Baka naglalandi. sila nagtutubuan. Ay, Ay, naman wow. teddy Sana bear. all. Hindi yan dyan. Pepe, kamsat, sabi niya. Char! Sana all. Diyos ko, nagtubuhan na kayong apat, oy. Quadruplets. Atay, alis na nga ako. Sana all meron ka na dyan. Mamaya, ikaw naman, hindi pa naman hindi ka pa naman nakapantulog yung kasama mo. Ikaw Mamaya ang pag-uusapan dito sa taas. Ako na nag-uusapan niyo.
Hindi Yun, naman. nakita mo Wala pala lang si yan. Gwapong Bugis. Joke lang naman. Bikita na kayo, magtubuhan na kayong dalawa. Para naman kami tubo eh. Hi, ano to? Zel Ponteras. Hello, Zel Ponteras. Saan ka galing? Opo, binibenta ka na ni Mami Red. May kasama ka daw sa Meron yan. Meron yan kasama dyan. Gwapo. Mas gwapo kay gwapo. May nakita nga ako. Gwapo pangalan lang gwapo. Barbie. Yung kasama niya kasi gwapo. Padahan na daw ng pamang. Barbie. Ano ba to? Siya ba yung Ayan, family sabi niya. Inday Sige, Mel. vlog? Si Ponteras. Ako po si Salamat. Family Inday Vlog. Ayan, mega love shoutout sa'yo. Family Inday Vlog. Gwapong Salamat sa bungis-ngis. Oo, pagpasok mo Pinoy. dyan. Kapwa Gwapa. Pinoy. Salamat, Inday Vlog. Pinoy ako, Pinoy tayo. Sabre, nakauwi ka na ng bahay niyo? Nandun pa tayo sa hotel. Ako na lang yung buhay. Hello, Inday from Gapong Bungiskis. LS sila. Sa YouTube. O, nandito kami sa YouTube. O, silip ka. Tubo 2. Tubo 2. Wala si Ate V. Wala si Ate B. Wala si Ate nag-shopping V. pa. Mamaya na Wala siya siya. aakit yan. No, mag-grocery yata sila. Yan ang sabi niya kanina. Mga dadalhin nila. Wala na si Sabre. Anong oras dyan sa'yo, Pagets? Si Ate Gay Si Ate lang Gay na nandito. Si Ate Gay. Lumabas Pagets. na si Dora the Explorer. Na-static na si Pagets. Na-statawa na. Nagko-comment siya. Lumabas pa daw. Thanks po. Baba na po ako. Thanks po sa lumabas. May nagko-comment na si Pagets. Bumaba na si Yeah, Pagets. Kaya nakong-comment. Paiwan na lang ng bakas. Paiwan na ng bakas. Balikan ko kayo. Balak ka dyan. Hindi kayo mag-iwan ng bakas. Ito, didikitan ka namin. Didikitan ka namin, Pagets. Balak ka. Hindi mo makikita. Tulog na si Pagets. Tulog na si stream yan. Nakatulog na. Ayun o. Bakit sa pitsura ko? Sakit ka na, oh. Diyos ko. Takpan na yan ng dyaryo sa mukha. Screenshot mo. Yung Pagets. Screenshot mo. Screenshot nga natin. Oy, Pagets sa pitsura mo. Screenshot na yan. Ito sa Sunsano. Sa Kakatim Carrera. Dyaryo na. Ganyan ng dyaryo si Pagets. Dyaryo talaga. Grabe yung dyaryo. Lagyan ng dyaryo sa mukha. Wanted. Lagyan sa mukha. Lagyan ng dyaryo sa mukha. Wanted. Ang hari ng tubo. Ganyan, no? Lagyan sa dyaryo. Hari ng umurong na tubo. Wala na. Ay, lalaglag. Ikaw tuloy ako kay Pagets. Uy. Ay, si Kuka kanya pa pala sa baba. Ay, may galap shoutout, Kuka. Hindi ka nagsabi. Nandiyan ka pala kanina pa. Ano nangyari, Pagets? Musik talaga si Mayora. Mayora. Musik sila Tawa po, Mayora.
Ayan, nalaglag na siya. Ang nangyari kay Pagets, ayun, nagtatawa. Ay, nilagyan ng jari sa mukha. Nalaglag na siya. Yung wifi, ah. Kalodong-lodong. Loading ba? Mahina bang wifi mo? Nasa kwarto ako. Nasa baba yung wifi. Ayan, patay na. Kumusta ang trabaho ko, Kak? Kumantin lang sa buhay si Pagets. Ilang oras ang harang mo kanina? Nino. Ay, gwapo, Mami Renz. Harang ko dun. Haba ng harang niya, mga nata. Diyan ako sa main. Mga 5 minutes. Bago ako umalis na ako. Nam. Hindi naglabas kami. Nam. Eh, Kanina, nung ako nakagwapong star, di ba, naka-LS siya. okay. Eto si Marioya kasi hanggang harang lang siya. Tapos lumabas din. Baliw, uy. Kahit yung cellphone ko, daladala ko sa kalye, meron akong line. Ang kaso, pagka dinala ko, matagal ko ginagamit lagi yung wifi ko dun sa labas. Pag naubos yan sa isang buwan, maghihintay na naman ako. Nauubos kasi pag lagi yung ginagamit sa labas. Asikaso papi, porfa. Nandiyan ka. Porfa. Nag-end lang si Gwapo di nakawala sa harang ni Mami. Story dapat mention. Recuerde que se le ocurrió a Jesús. Dan po, Andoy Palaboy. Ayan, thank you. Si Cel Ponteras. Ayan, si Family Inday Vlog. Balikan kaya, mag-like ka lang ng yung ng hashtag galing kay Gracias. ¿Qué pasa? Dito. Antes sabi lagi, pinugit ko ba esto? Dan. Vamos. ¿Cuándo? Sí, ya lo sé. Eso voy a probar ahora. Ponte la zapatilla, por favor. Mira. Eso tenemos que trabajar. Entonces ka. Eso. Ayan, si Gracias. Nalaglag ka pala, Gracias. Oo, sabi, salamat. Huwag lang po tong balikan. Huwag nang balikan kasi ninja. Kulang po to. Pero sana mga legit, ha? No, ito yung focus. Abriendo la primera, el agua y el frío. Ven aquí, ven, levanta. Excuse me. Levanta, saca la pantalla y esto. Saca esto y se nos saca. Tumatakas na naman si Gwapo. Nagawa na naman doon ng thumbnail. Ven aquí. A ver. Pincha? May pincha. Nagawa ng, para esto, para trabajo. Nagawa ng ¿Qué hace thumbnail. una ropa piano? No es piano, es de flute. No, no.
Hindi pa na, hahabaliw. Sabi mo, gagawa kong thumbnail. Ano? Yan, ito pa. Anti-popcorn. Sige. Yan, yan. Nakikita ko. Ito si Gagar. Arriba. In fairness, kanina naka-96 playback at kaya A mí me encanta tirar. A veces a la chica la piscina, pero sí que también. No, ayúdame, quítale esto. Venga, esto la... Mami, mira, mira. ¿Esto qué es? Para pinchar aquí. Mira, una cosa. Esto ya lo sé, esto ya lo sé. Esto así para así pintando, así que no pueda. No, eso es medias, larga media. Oh, Venga, quítale estos dos. Todo, quítala. Quítate ahí. Bukas siguro, pero di pa na. O, ayan, gawa akong thumbnail para sa Sunday LS. Ayan, magano ka, magmikayat ka ng tao sa last mo. Sabihin mo kung sinong mag-stay, bibigyan mo ng WH. Sa LS. esa cosa. Tumatagal kong trabahuhin. Ano pa? Nagawa ko ng project ng anak ko, yung costume nila para sa mandage ko. Kaya naglabas kami kanina. Esa cosa. No pega, na. Merang vuelta, igual. Ya está. Pero ayun, kasi kasi sinatay. Ba't ang natulong Ya meeting? está. Hindi, nag-gano lang siya, nag-siesta. Kasi na ulit. Ganun talaga yan. Kasi gumikita, madaling araw siya. Tip. Kapag nag-LS ako, tapos Mami, 3 a.m., papatayin ko na. mami, esto Gising es pa ako para na. juntar. Kasi gagamitin niya lang. Esto es para juntar esto. Claro. Y también es así para apretar así. No, no, ¿Y ese pincho qué es? para esto. Entonces, nasan to? Muy bien. ¿Y esto? ¿Para qué? Nada, esto Una para tarta. tarta esto. ¿Para ti? Para todos. Ahora ya que... Bukas ahora, siguro. mami, ¿ahora qué hago? Nada, tienes que... Oo nga. Wala is... Napalex ako ng channel tapos WH sa mga non-money papaharang naman sa mga money, di bongga. Di ba bongga? Bongga ko rip naman. Sabi niya, no? Sabi, sige po, wala. Del Ponteras. Mga ninja namin dito, mga, Mga legit kasi ninja. ginagamit namin Ngayon ka namin pang-video. dito. Hindi ko nga magbasa. Ha? Mga ninja namin dito, mga legit kasi ginagamit namin pang BG. Nag-notify din ito ng may mga LS sa Premiere ang mga nadikitan. Okay, kamsat. Dakkel, kamsat. Dakkel, di okay. Wala lalaunon lang. Mugingan kamsat. Mugingan di okay. Bala ka. Nabayago. Tapi mawasan na naman ako, hindi mawasan. Kung Tagalog kayo, lalayasan ko kayong dalawa. Baliw daw ako, Wala si sabi Kuka niya. kung nalaglagan mo. Matagal na, hindi mo sabi, oo, matagal na. Kaya nga. Sabi Sabi niya, kaya nga. okay, kamsat, ha, sabi niya. Sabi ko, malaki. Wow, ay, oo nga pala. Yan si Silingera. Silingera, dyan ka daw. Aba, impacta ka. Ikaw tong pilinggero dyan. Pagkatapos kong gawin nga yung pilinggera na, paano kaya kita? Nagalit si Mami Renz, lalayasan niya kayo. Gwapong bungis-ngis, dahil na daw, sabi ni
Dan, Sir dami na Contreras. daw sa'yo. Wag kang budol, gwapo. Bubudol ka na naman. Ang budol, yan, budol pa naman yan. Budol po lang si gwapo. Mag-ingat kayo dyan. Patay na. Patay. Yari ka. Budol pa mo. Gwapo. Gwapong budol. Kasi sa kanyang night mode, may nakalagay din budol. Tatyping ko nga, pag ako tinto pa. Nalagay ko budol. Mga po. Siya Ano nagawa man kayo, ng night ano mode ba? niyang iba eh. Ikaw naglagay sa night mode mo. Iba lang yung nilagay ko. Ikaw itong dumali doon. Bullshit kayo. Nalagay ko pag nalagay ka doon ng budol dun sa night mode mo. Sabi mo, hindi ka maglagay. Wala yung taong budol ka. Lagay mo. Huwag po kayong budol kasi budol ako. Budol po yan si Gwapo. Huwag kayo magpa-member dyan. Budol yan. Sayang lang yung pa-member nyo. Budol yan. Hindi kayo play niyan. Sabi ka. Oo, type kayo budol Joke lang, sa oy. LS ko next time. Gwapong boss, gusto mo talaga tinatawag na gwapo, no? Kaya ganyan ang pangalan mo. Tuslok gwapa. Tuslok gwapa daw. Ay, sabi ito sa akin. Sa akin pala yun. Thank you, the Seaforce Vlog. Daan lang sa LS. Daan lang LS ako attendance. Salamat sa pagdaan. Dadaanan ka rin namin mamaya. Oo, sabi Rose, sino pa nga bang mag-aangat sa akin kundi ako, hahaha. You got this. Okay. Si Sabret, gwapong bungis ni, shout out. Sharwat na si Post Vlog. Sharwat. Makapabulol mo. Kami gusto mo pa iangat ka namin. Buhatin natin yung upuan niya para iangat siya. Hi, Angel. Salamat sa patamsat. Bakit si Gillard hindi nalalabas? Na. May parating Umalis ako na. Sandali lang. Sinong nasa baba? Andito si Kukak at sandali. Saan? Umalis ako. Millard Naghanap ako ng TV. sinulid. Si Angel ang ginamit niya. Ano si Kukak? Nandito ako sa baba. Nasa labas si Kukak. Nasa labas daw si Kukak. Dinner Family TV here. Ayan. Salamat dyan sa pagpasok. Excuse. Serba si Coco. Ate Eko, sino yan? Sino ba yung si Kukak? Yung Yung pala ka. meron pa. Kukak. Yung pala ka, nag-e-echo. Tapos Wala na. na video call ni Ben. Tawa. Tapos na ba video call mo? Sino yung isa? Tapos na daw yung kabidya call mo. Si Angel. Sige Sino na. ba yan? Hindi, si Mama Renz din yan. Isa. O din yan. Pareho. Nakyat ko lang. Para marami. Para mukhang may Maraming silbi makikita.
Kumain ka na ba, Kuka? Ilang langaw na kain mo? Ha? Kumain na, nakita. Kasi di ba pala Langaw kinakain yung talaga. pala yung langaw? Dinidilaan. Di ba? Lamok yun. Di ba? Lamok ang kinakain niya. Lamok ko din. Langaw, di ba? Ayaw niya ng langaw. Pati langaw, di ba? Bakit? Natikman mo? Nakita mo? Naging palaka ka ba? Ba't ayaw mo? Inday ang ano ni Sel. Gracias. Nagtalo na naman ako yung kukak. Gracias. Naging palaka ka ba, Wantan? At alam mo ayaw yung langaw. Hindi. Yan yung bansag nila sa akin nung sa amin. Ano? Ano sa'yo? Palaka? Palaka. Mm-mm. Pero na ano ako sa bike. Tapos nagbiro ako na ang nakuha ko, palaka. Kinawag kong palaka. Ayan ang inyo. Ano ba bang matadakman mo sa Kukak bukid? Di ba mo. palaka? Video ako. Video ko. Ano to? Nina kayo, hanapin ko lang susi ng maleta ko na nawawala. Allah, patay na. Andyan lang yan, na-misplace lang yan. Baka nasa Sabi, aga mo bulsa. yung ganin. O, Makakatikim ka lang ng ano eh. Malapit na sabi. Kakatikin ng tarugo. Yan na naman. Nagtubo. Kakatikin ng Tubo-tubo. 69. No? Makakatubo na siya. Nandyan kanina si Tuba, di ba? Matutubo ka ngayon. Ikaw ay po sa walang tubo. Kaya hindi naman kukak. Ano daw yung ano ni Kwan? Ni Sel. Yung mini Sel. Inday nga daw. Inday. Inday Family Vlog. Tama ba? Inday Family Vlog ata yun. Sa Tausug yung Inday. Aywan. Inday. Ay, Aywan. baliw ka. Hindi mo tinignan. Eh, tinanong ko kanina kung saan siya galing eh. Family Ano Inday yun ang Vlog. boses yung isa? Family Inday Vlog daw. Family Inday Hindi ko Vlog. na Family Inday matagal sa Vlog. Inday. Diba sabi ko kanina? Family, Inday Vlog ba? Inday Family Vlog. Baliktad kasi sinabi mo. Di pa daw tapos. Ang ganda naman ang ngipin ng palakang niya, puti-puti. Buti pa siya buong ngipin. Nasaan yung ngipin mo puti? Taon-taos ta. Ano? May, Tuwan-tuwa ka. Tuwan-tuwa sa may ito. bag pa, oh. Ang haba. Tuwan-tuwa sa... Oo nga. Ano ba? Bakla ba yung pukak na yan? Bakla. Paano yung ta? Bakla. Oo, ano, Marikita. Marikita, Marimar. Hindi lang ako na tumubak eh. Hindi lang maray. Busy-busy ka lang. Pakinggan mo yung mga kanukuhan namin. Si May, sino to? MTV. Si MTV, thank you sa pabiji dyan. Mabuhay ka. Ayan, may galab shoutout sa'yo dyan. Ako ay magtatahi na rin aking question ng anapis ko. Okay. Nag-backroad ko na Asa ka be? Sabi ni Ilar. Ano ba yun? Wait, sana siguro sila mag-video call. Kasi siguro tinawagan ni Gwapo. Video call. Ay, hindi pinaliparan ni Gwapo. Sabi Ano? naman sa'yo, budol yan si Gwapong Moisnis. Wapo, hindi yan magpapalipad. Diyos ko. Wala yang card. Pag may card na yan, magpapalipad yan sa inyo. Kaya nyo lang, walang card. Pag nakuha na yan yung permit niya, makakuha na yan ng credit card. So ngayon, wala yan. Kaya, tsaga, Paliparan niya na lang nito.
Ilan pa need mong WH Gracia? Ano pa? 500 pa. Baka naman. Maawa ka. Nawali mo. Wala. 500 pa, si Sunday. 500 pa Di po. ba yun? Di naman Ang pinapakita. gracias. Hindi nga pa nga kami nagpakita at nagmamantika na yung mga mukha namin. Nagpakita na kami kanina. Hindi ako haggard Hindi ba- na ako kasi galing maraming ginawa. Iniwan na kasi kami ni ano. Tubo. Tama, pinapakita ko, Iniwan Pilar, kami- dati na mo nakakita ko na angag. Maga ang mata. Ay ba? Ala tulog. Palapad ako ng brief na may Boom. lamat. Ay, Pilar, Pilar. Ayan. Tama na ako, magtatahi ako ng ano, project. Sige, 50 mayang gabi. Next 50 ulit Yung costume kinabukas. naman. Sabay ko kayo ni ZSM. Ay, salamat! May anghel na dumating. Magpi-play. Oo, ayaw mo yan. Dali nga. Akong sunod. Didikitan na yan. Dikitan na natin yan. Pakita ka ng gracias. Ngayon, nagmamantika nga yung mukha ko eh. Kumakain ako ng popcorn. Tapos ko na isang supo to. Para bukas may iman ka na. Ay. Dami ah. Isang supot na ano. Ako din. Ay, bugs. It's bigger than my face. Oo nga, kasi laging pulat. Sa araw ba naman pulat? Ang araw Ako yung din ay mag-bigay. Sa araw pulat, wala tulog. Uy. Tayo niyo Kaya mo. sa MS ni Gracias, oh. Mga glass. Mamataray din. Ano ba itong tao? Ano itong Nagtatahi tao sa ako. LS ko? Ito yung Kain na naman siya, oh. Ano popcorn? mukbang. Pahingi. Gusto yata mang matahian. Naubos ko na. Kunti na lang. Nagluto ako eh. Saan galing yung Mayroon pa tayo ng road garden ng brief trip ko. kanina? Gracias. Saan yan? Kanino pa nga ba? Kay Edward Explorer. Batahi ng brief. Nag-art Kay ng Dora brief. galing. Diyos ko, alam mo, antahin mo dyan yung iyong itlog. Nang hindi na yan lagyan ng Kay brief. Dora galing. Itahiin mo yan. Kay Dora galing yung ano. Kay Dora. Yung LS. Kay Dora, kay Kuka. Mm-mm. Pwede ang palayahan. Paliwati ako dapat sa kanya. Baka mapayot na dito na masarap. Ginawa ko sa kanan. May papalayo pa pala ako. Kuka. Ano? Naghang na siya. Hindi ko marinig. Naalala ni Pablo ang palaya ko. Jonathan y esto Pababy ang cojines. siya. Ahí está, detrás de, al lado de sí. Come on. Sí. ¿Cómo no llego? Come on. Por favor. Tírala. Sí, tírala. Tírala. Ayaw niya kasi may pinagtataguan siya. Al, Pinagtataguan kay ano. Yan. Si Gwapong Tírala ko. Business. May nabudol na naman siya. Muy bajo. Ayan, taas na. May nabudol si Gwapo kaya ayaw umakyat. Sino na budol niyan? Gusto ko may tsura ito Bakit ba? tinatay ko sa wala na ata. Ito nga sabi ko. Ulam ko kanina ang palaya with egg. Gwapo, pinanood mo na yung LS, yung premiere ni Andoy Palaboy? Ano ba? Si Guapo. Mm-mm.
Oh, ang sarap ng kinakain mo. Anong kinakain mo dyan? Nagugutom ako nila. Popcorn. Popcorn, paubos na. Ah, popcorn. Ah, gusto Hindi niya. ko kinakain. Gusto niya ng anak ko. Ano, ikaw nagluto? Pag Ikaw nagluto? ako nagluto. Iniwan nga ni Malam yung sa kanya isang plato doon sa ibabaw ng cabinet. Ha? Meron pa kay Madam. Doon. Wala na. Kukunat na yan pag iniwan mo. Hindi naman kumukulat yung popcorn dito. Basa-basa. Nasaan na ba ako? Nagalit yung kapitbahay namin. Nasa hindi labas kanina. si Kuka. Nasa si Kuka. Bakit? Ano nangyari? Kanina yan. Nagchismisan kanina, napalakas boses ko. Ha ha ha. Paano, bibili ng headset, yung pang local. Kaya yan, Ano nangyari? nasigawan. Sabi Rose, thumbs up na dito. Ayan. Oy, nagpakita si Mami Renza. Ang ganda. Ay, Diyos ko po. Lahat tayo. Ang cute mo. Magtago na ako. Ganito na ako. Mayroon na pala sa yung background mo. Patamsak. Ayan, salamat ako patamsak. Sabi ni Kuka, 1,000 channel. Ay guys, yung dalawa kasi nakales, sabay. Diyos ko, ito ba itsura ng cute? Naku po, nakakatakot. Bangag na ang itsura nga eh, pagod. Wala, kuya. Mag-atters kay Gracias. Hindi nga masyado back Nagmamuni na. close by ng kapitbahay mo or super lakas ng talaga ng boses mo ha. Malakas ka mo kanina yung boses. Malakas yung lang yung headset? boses niya. Hindi nga marinig kanina si Guapo kasi na yung headset niyang local, siya lang ang nakakarinig. Hindi namin siya marinig. Pinilit namin para marinig. Sinigaw. So, sumisigaw si Guapo. Ngayon, Bilang kayo, Family masala TV, na. ayan, thumbs up na. Sis yan. Ulit nila ako tupak. Oo, local yung headset niya. Naman, ito taba mucho. Vaya. Asan yung esto? Lalo pa niya. Martes. Sabay martes ya. Mal, domingo y mañana el lunes. Vaya. Sana. Inténtalo. A ver, tienes que pintar por lo menos tú. Depende de Navidad. ¿No? Sí. No, papi. Ya estoy hablando con papi. Mira. A la niña no sabe pintar esto. Ano dala yung kapitbahay mo, Guapo? Ah, ¿puedes saber pintar? Sí, sabe pintar pero necesita grande. No puede pintar un pequeño. Vale, pintame. Diba, Insis, salamat sa patamsa. Nandiyan na si Una. Willard, ¿Cuenta? Willard, ano daw? Angel, dikit na raw sa'yo si Family Inday Vlog. Ayan guys, maglalabs na kayo dyan at magbahalan kayo dyan. Total, malapit na ang February 14. Kaway-kaway dyan sa may mga ka-date sa February 14. Huwag niyo nang pakawalan para meron kayong kadate. February 14 is done. Uy, Kuka, sinong ka-date mo dyan? Yung teacher mo? Ha? Yung teacher mo ka-date mo? Teacher, talaga matanda Hindi din naman na. ganun si Lucy. O ano naman? Di ba sa lahi niyo naman, papakasal ka sa matanda, di ba? Sabi, pakasal sa matanda para meron ng lolo, may tatay na. Package deal, di ba? Ayaw. Ganyan sa inyo eh, di ba? Wala na hanapin. Kaya dapat bago ka mag-20. Tinatawag ako yan si Jowa ka na. Tausun. Aba? May Ano? kausap? Ano, Bago bago ka ano? mag-20, jowa ka na. Ano ba naman? Ano, sabi bago mo? mag-ano, choppy ka. Ah, wow. Ah, wow, meron pala. Ah, wow. Ah, wow, meron pala. Tinatago ko, ah. Excuse.
Paano naman yung teacher mong jowa mo? Asyala-syala doon. Sabi, asyala. Kausap ko. Paano nangyari ko? Iba lang yung salita. Nag-arabo na si Kuka. Teacher yun na. May klase kasi ako nung tumawag ka. Ano pinag-aaralan mo? Oo nga. Quran. Yung religion Quran? nila. Yung Quran? Pa-convert ka gracias sa kanilang religion. Para yung Quran, yung religion nila. Magpa-convert ka gracias para yung animal mo Parang babait Bible. sa'yo. Tatlo na lang, 500 na si Buday. Sino si Buday? Sino si Buday? Si GSM? Nandyan ba si Buday? Ano yun, Chef? Si Buday, sabi niyo. Tatlo na lang. 3 na lang, 500 na si Buday. Sino si Buday? Si GSM ba? Natin si ano. Si Family Inday Vlog po kay. Okay. Buksan ko nga yung mga, ano ko, ididikit ko nga sa'yo. Lahat na. Okay. Inday Family Vlog. Ay, naka-video ko sa isa ni Kausog eh. Family Inday Vlog. Salamat po, Angel. Ayan, watching na sa'yo, Family Inday. From Dillard Family TV. Ayan. Bukas, Lunes na naman. Diyos ko. Another day. 497 na nga siya. Oh. Lunes na naman ang another week. Kanino? Si, si Inday. Family Inday Vlog. Malapit ka ng graduate pala. Wow, ganun nga. Wala din ng Congrats in 500. advance. Bakit nakasuksok naman na yung bata sa upuan? Pinapanood ko yung video niya. Pinapanood ko yung video niya. Yung bata, nakasuksok sa upuan. Nakatawan. Hindi ko lang yung upuan niya. Nag-grad na yan kanina. Agad-agad ni Lolo. 500 banana o 500 WH na lang kulang. Ano? Banana! Shane Padernan na yan. Sabi ko, ang ganda na parang Barbie ang mukha. Ano daw? Diyos ko, wag mo akong binubula. Magtago na ako. Sino yan? Yung sa pinapanood nyo. Diba? Kaninong channel yan? Yung Barbie. Kukak, tawang-tawa. Kukak, magpakita ka nga. Ano ako? Sino yun? Ikaw yung mukhang Barbie. Meron ako din sa kabilang kay Kukak. Ay, Diyos ko. Alam mo, nangangayayat na kasi parating Pwede ba nga? mo- Parating po yan. Sis, nadikit. Ay, hindi Sis ka Inday, pwede nadikit ko na magpakita yung kasi isang account ko. Nakalimut. Ay, loko na kong bata. Kaloko na kong batang yun. Sis ka, Becca. Kanyang Guys, kain muna kami Diba? Mag-dinner lang ako ng madalian kasi late Inday, na. 498 ka na. Inday, 498 ka na, hindi malalagas. Legit yun. 500 na pala. Oh. MIB Photography. Ayan, thumbs up na. Dan po, host. Kanino ka ba ng thumbs up? 500 ka Dalawa, naman, sige ka ba? Inday. Ano to? MIB Photographer, thumbs up dan host. Salamat. Salamat sa patamsak. Salamat sa patamsak niyo. Magpakita kayo, uy. Kain lang ako, kakain lang ako. Madalian lang. Kasi late na eh. Huwag Sige mong lang, madali, sige. mamadali ka na naman kumain, Mayora. Take your time. Huwag magmadali. Pagka-arte ko na bahay, magsiset up ako, imbis nakakain muna ako. Mag-set up ako, and then,
Dito na ako kain sarap ng aking ito, sa table. Ito sa laptop. Welcome, host. Sis Inday, nadikitan ka na ni Gillard. Si gwapong buwisis, budol talaga nagtago niya. Wahaha. Oo nga, budol yan, lagi nagtatago. May tinataguan yan. Kaya lulubog lilitaw. Nahulog na si Tausog. Salamat po, Angie. Dan na po sa'yo, pero dan na rin po ako sa amin ko. Ay, dan na rin po ako sa amin ko. Nagtago si gwapo. Grad na po, thank you. Sana hindi mag-page zero na. Hindi yan malalagas. Sure yan, hindi yan malalagas. Sige, magdikitan kayo dyan. Mabilis mag ng banana sa mga VLS cell. Doon ka makakuha ng mabilisan. Magtiyaga ka lang mag VLS. Doon ako nakarami sa VLS. Hi, Mayora! Nakamute si Mayora. Tapos, di siya nalalagas. Oo nga, hindi siya nalalagas. Doon ako kumakot ng may isang dani.
Sa isang linggo, kakayanin mo makuha yung 500 dyan. Sa BLS na yan. Di ba, Jill, hindi siya nalalagas. BJ lang po ako, mga madam, parating na po. Si Dodo, playing po sa 56. Salamat sa pa-BJ mo. Salamat din sa 50. Si Mayora, seryoso. Yo, ginakausap ako ng anak ko eh. Hindi sinasabi siya. Di ba kakain kayo? Oo, natira yung pagkain ko sa plato. Kakain ako dito sa harapan. Magtago na ako. Magkita mo ulam sa niyo? buko eh. And Dinner Family TV, pinasok niya pa yung main niya. White fish. Kumbaga, yung fillet na isda. Luto ni White Happy. Na may sauce, na ganyan. Ano white? White fish. White ka tea. dyan, bukid. Anak ko white tea. Anak ko white tea. White fish. Whitey, kainin ko Whitey. Si Lolo, kainin ko. Ay, bumukbang ko si Lolo. Mukbang mo na si Lolo. Salamat, Gillard. Nandiyan pa rin si Guapa. Sa akin, 700 nakuha ko doon. Kain na ako. Doon. Kasi nga, doon ka galing. Ikaw ang nagatak sa amin doon. Kaya Ano ba? wala Ano ba yung usapan niya? parang bongga-bongga. Si Kokak the Explorer. Explorer. Tama. Ha? Sa BLS ba? Doon ako Baka nakaya. nag-link pala yan. Takbo ko siya. Doon ko siya. Natakot. Dalawa kami naiwan. Ay, yung BSL. Di ba Oo. yun? BLS Di ba yung ba? BSL? BLS. BLS. BLS ba yun? BSL. No. BSA. BSL ba? BLS. BLS. Water. View. Subscribe. BLS. BLS. Tama. Pwede. No, doon ka na pag-graduate ni Tuka, Oo. Galing ni Kokak. Marami yung pamamaraan sa SM. TikTok. SLB daw. Subscribe, like. Pwede po magbabata. Type mo lang yung darling. Photography para ibaba ni notebook yung bahay mo. Darling ang type mo. Typing ka lang ng darling. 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 Team Para darling kasi siya. pagkalon-kalon, sabi ni Shane. MIB. Type ka ng darling para ibaba yung bahay mo. Ano kayo naka-LS? Dalawa lang ang sinipi ko. Tatlo sila. Si Mix, and then si Tao Chug, and then yan, si Gracias. Ang hirap And magtatang bahay ni... doon pa naman, pagka sabay-sabay. Ganyan lang gawin mo pag di mo na nakita yung ibaba mo para pag may dumaan, malikitan ka. Hindi na kasi uso ang jacket. Malapit nang mag-init dito sa Saudi, kaya wala gusto ng mga jacket. Tingnan ko yung bahay nila. Ni MIB. Guys, si The C4 Vlog, naka-live din siya. Ang dami Sabay-sabay Nagpunta ako kay kanina. Kanino? Ang laki na pala ng bahay nito. Ay, Diyos ko Lord. Sino ba? Si MIB Photography. Ang laki ng bahay. Ilang libo? 2,000. 100,000 na. Bro ha, 2,000 pa lang. Malaki na rin. Ewan ko kung monetize natin. Check ko nga. Lalaking dating. O baka naman. Doon ako galing. Ganda. Patalon-talon ako. Ano ka ba galing?
Dito nakalagay. Hindi pa po. Hindi pa po ka dyan, 2,000, ano mga, to ikaw to, 2,000, No, merong 2,000, no, merong 2,000 na hindi pa mo ni Gracias. Merong hindi, late, Hindi pa. late. Nauuna sa kanila minsan, banana. Baka naman naharang na siya. Tingnan ko nga. May harang naman. May join button na. May join button na siya. Merong hindi pa namumuni kahit 2,000. Naalala mo si Guapo, wala pa nga 2,000 si Guapo, hindi pa muni. Muli na siya. Muni na. Ayun. Meron din naman na malaki ang bahay tapos hindi pa namumuni kasi nauna yung Muli na banana. siya, may join button na siya. Natutupan nila banana. Umuni ka na pala. Yan ha. Congratulations, muni ka na pala. Ang gwapo niya. Ay, Diyos ko nun. Lalaki ka ba? Uy, lalaki ka ba? Lalaki ba? Hindi kami nag-aaway. Kuya, mabalag. No, hindi kami nag-aaway. I mean, i-explain ko lang na merong nangyayari na mamamoni kahit malaki na yung bahay. Ay, hindi pa moni, pero malaki na yung bahay. Chef Badernal, ayan, dito naman ako, ayan. Palagi ako niyan sa bahay niya, mga lalas. Kay MIB, photographer. Photography, hindi ko pa dikit yan for sure. Ang saan nga mga si The Simple Vlog. Ako ko kay kay Sir Photographer. Hagdan nyo. Sige, lagay ko yung hagdan, ha? Madali. Baba ko. Akyat ka, MIB. Sir MIB Photographer, akit ka naman para may artista kami. Para magkaroon kami ng bisitang artista. Si Shane, akyat si Shane. Sandali lang. Baba ko lang hagdan, ha? Si Gillard, yan. Balik ka rin umakyat. Wala kang matang. Uye, Panjas ka. Yeah. Baka naman. Bakit eh? Tulungan. No. Sir MIB, natulungan sa Voy a WH. preguntar la profesora y baja. Binaba ko na yung hagdan, guys. Ayan. Akyat na kayo. Para sa MIB. Akyat na. Musid maniwala mga yan. Musid daw, maniwala yung mga yan. Depende. Hindi naman natin maniwala. Depende. DJ lang radyo ka mo. Para mag-video sa kanya. Jessica, come. No comiendo. Venga. Lemon, come. Mayroon pakinggan mo mga tugtog niya. Uy, wag, masipit. Makas. Saka maglinis. Hindi naman yun. Aba, ikaw ba maglinis? Hindi ko alam. Ikaw maglinis, okay lang. Akyat ka na. Wala pong CPR yan. Wala daw CPR. Kasi na-silent niya eh. Bueno, nakusa na. Do it. Mayroon wala daw CPR. MIB, photography, akyat na.
Ay, maganda ang ating YouTube. Nadikit ko na yung second account ko, MIB. Tingnan ko yung ano niya. Perks niya kung ano. MacWH. Ay, may premiere siya. Tamsakan na nga itong premiere na to. Tamsak sa premiere. Live in 20 hours. Busy. Tagal. Vale. Señores, ahora casi las. A ver, akyat natin to guys. Ayan, meron po tayo dyan sa backstage. Ayan, welcome po natin si Shen Padernal, ng ating kaibigan dyan, ang good friend natin. And then si Kukak. Ayan. Kukak Balbas. Kuya Balbas. Kukak. Kuya Balbas? Sorry. Ayan, kala ko si Kukak. Kuya Balbas pala. Sino po yung ano? Pangalan, Sino yung Coca? Ano ka ba yan? MID? Ayan, si Kuya MID. Ito pala yan. Si Coca. Meron po yung naman Coca? guys. Okay. Sino sino yung Coca? Nagkamali. Sino nagbasa ng Coca Balbas? Ano yung magsalita niya? Friends. Ayan na. Ako. Hello po. Sorry No, si Kuka kasi Okay lang yung po. letter K. Tingin ko Kuka. Ayan. Salamat Thank sa you. pag-akyat. Sorry, Yeah. sorry. Welcome po. No problem, no Linda. problem po. Sorry. Ay, Ang ganda ka. lalaking boses. Ano niya? Lalaking boses. Hindi ba paminta? Lalaki po, may anak na nga eh. Hindi pa lalaki yon. Yung kaya ba Mukha po kung babae, boses. No, uy, pwede na naman bakla, may anak. Diba? kaya yung Hindi. channel niya? Hindi ko naman sinabi ng bakla. Paminta pa lang. Okay. Bahala po kayo dyan. Alam, may BA. Maybe. Astig. Oo, may ano Sana yan. all. Ayan, oh. Di- Gwapo. Ayan, wow. Hello po. Ayan, ang Ayan. bago MIB naman po, pala, gabi po. Diyos ko. Kuya Balbas, ayan po ang aking channel. Uy, huwag niyo na po iso. Uy, na ninyo. Focus nyo. Ayan, si Sa Kuya. aming tahanan. Punta na lang po. Ayan na. Kaya, Gusto ko lang namin tayo makilala. gumagamit. Meron po tayong artista ngayong gabi. Welcome Ayan po natin po. ang ating artista, Kuya Balbas. Thank you. Shoutout po dyan sa baba. Ayan, ako po si MIB Photography. Kuya Balbas po kung tawagin. Thank you po sa pagpapakyat at salamat. Pwede po mag-promote. Promote na. No? Hindi, promote lang. Napupromote. Magkakapera na yan. Napupromote ka na nga eh. Hindi pa. Sige lang. Oo nga pala. Hindi Di pa ba yun. ba? Di ba ba obvious? Huwag kang charot dyan. Gracias. Makita kayo. Gracias. Thank you At si Sige lang. Cardinal at si Renz Baking and Cooking at Mayora. Ayan, nice to meet you po. Baka hindi pa ako tikit sa inyo. No, hindi pa tayo dikit, Hindi pa pa. MIB. Ayan, parang men in Dikit black. na ako. Okay, Hindi pa Gracias. ako Dikit dikit na ako. Kaya po napuntahan ko yung LS mo, Gracias, kasi Oh, dikit naka-notify na rin sa ako sa'yo. Yes, Hindi thank Hindi you. ko pa siya na digital ko nga yan. Oh, calling, ayan, Bakit ako- calling attention. Gwapong business, asan ka Nagpunta ako na? lang sa LS mo, kaya lang ang daming tao. Opo, marami po Tatamsak sa lang doon. ako. Mga 30 to Kaya 40 nagtatamsak po lang ako. usually every LS Hindi po. ako Pero, marami- nagsha-shoutout. ay, hindi ka? Bakit? Totoo? Natatakot ako, ang dami nyo eh. Baka pag-anahan ako doon. Marami po kayo Daming magiging daming may isda. Totoo yun. Ayan. Thank you. Oo nga, yung Nagpapaangat ka. pupunta si nanay Nagpapaangat ko. ka. Hindi po, ang aking pong segment is Tawanan Tuesday, Masayang Stasyon, Walang Pikon. Tell me on Thursday anything you want to share. And Saturday special story, kwento mo, story mo. Tapos Interesting yan. Gusto may kanta. Opo, meron pong mga bisita. Opo, lalo po may mga Nakapasok guest bukas dyan. Monday. Opo, bukas po yun. Dito sa MWF po sa Canada time.
TTHS po sa Pilipinas. Yun po ang aking schedule. Canada ka pala. Apo. Ayan. Thank Sige, you. bisitahin nga kita. Ayan Nasaan guys, po kayo? narinig nyo dito ako sa Spain. Oh, Spain. Okay. Okay. Ba tayo ng oras? Naku. Palimos mo ng watch hour, 500. Sino si Gracias? Gracias, di ka pa, Moni? Di pa, 500 Kulang pa siya. 500 na lang? Oh, kaya mo na yan. Kaya mo na yan. Di po ba kaya yan? Ay, nalobat ako. Gwapo, akyat na. Gwapo, teka, speaking. Ayan, gwapo. Ito ang tunay na gwapo, yung nasa stage. Akyat Sino na. po? Gwapo pares kayo. No, yung ganun. Ayan. Gwapo Ayan, ng ano pangalan ba niya. to? Si Gwapong Bungis-ngis. Ayan si Gwapo. Yan ang Gwapo, si Bungis-ngis. Gwapong boys, No, yung ka na rin. sa taas, oh. Magbilangin kayo ng balbas. Pares kayo. Sa lahat po ng mga hindi pa po andikitayan, makikidikitan po ako sa inyo at magkita-kita po tayo sa mga LS. Thank you po sa pagkakataong makapag-promote. Hindi na pwede, Wala bakit yan. papalayasin ako. Huwag kang magsalita, magpapakita ka nga lang. Pakita ka lang. Bakit palalayasin? Ano kasi No, nasigawan, yung- sumisgaw kasi siya kanina. Talaga? Yung kapitbahay niya maselan. Ay, ganon. Palayasin nyo muna yung kapitbahay. Gwapong Bungis-ngis. Balik na lang siya pagkakakit nyo. Sabihin mo, baba. siya pinalayas. Baliktad na. Oh, yan. Ay, Sheena, salamat Shin sa pagpupunta mo sa LS ko pala, Shin Padernal. Yes, lagi ako doon. Yung last ata nagpunta ko yung guest niya si Nanay ba yun? Oo, si Nanay Mel Perez na nakakatuwa. 63 years old na YouTuber, di ba? Wow, galing naman Oo. ah. Tapos comedian rin siya. Kaya masaya po. Kapag gusto Oo. niyo. Tatambayan kita doon. Makikig-jamming ako doon. Oh, minsan pwede Nakikigulo kayo ka. mag-guest. Yan. Depende po sa Nakikigulo. inyo kung saan nyo gusto. Kasi yung Tawanan Tuesday, masayang stasyon, walang pikon. More on good vibes, tawa lang para Tama na yan. happy Dahil ka. ito yan. Oo, tapos patapos ng segment, masaya lang pag-alis. Pero doon sa Thursday, Tinatanong ni Gwapo kung Pinoy din. Natural nagtatagalog, hindi Pinoy. Walang hindi Pinay. po, half po ako. Half po. Hap-hap. Opo. Yeah, pero Pinoy ka, hindi ka Pinay. Half tao, half unggoy. Yung po yun. Pares ka ni Gwapong business. Wala kayo dyan. Kay mahal yun. Half Pinoy, half Pinay. Pwede po yun. Si Gwapong business. Si Gwapong Isis, di ganun din. Hap. Half Tao. din. Pares kayo mabalbas. Baka No, pero magkamagano mukhang- kami dyan. Galing kami Planet of the Apes. Mukhang hap-hap ka nga. Hindi ka pure na Pinoy. Oo. Tatay ko Kapampangan, nanay ko taga Benguet. Ako po Kapampangit. Kapampangan. Ang layo naman. Ikaw ba po, di ba, half ka? Half human, half tasher. Buwis. Ah, Di ba, half human, half tasher. Nakakatuwa po yun after 1 hour. Anong lahi yung tinatanong ni Be, hindi yung nasa taas? Wahahapani. Ano daw? Ewan ko. Anong Unawain mo. lahi? Dadamay mo pa kami. Anong lahi? Kung anong lahi yung tinatanong ni Be, hindi yung nasa taas. Ang ganda ng nun, Kasi screen naman. yan. Klaro ba? Yun Oo. pong akin po. Oo. Opo, May kasi ang gamit kapitbahay. ko ngayon ay yung aking DSLR na ginagamit sa photography at videography sa mga event. Tapos yung lens niya. So kaya kung Ganda, mapapansin no? niyo po, iba yung Background, clarity niya. background mo, Oo, ang ano siya, ganda. blurred yung background mo. Pandak yung ano niya, lens niya. Hindi na yung daliri niya, niliit. Ang galing naman niya. Ang galing naman ang camera mo. Opo, yung Ayaw. focus. Mayroon may nabibili na po kasi niya. na yung mga lens ngayon sa mga Oy, cellphone. Gasha. Pag Oh. nagsasalita ang isa, giveaway muna. Kasi hindi tayo magkain dahil pa natin nagsasabong. Hindi nga kako, Siya may muna. nabibili ng mga lens ngayon. Kaya maganda na ang ano ng camera. Si Mayora po ba tsaka si Renz? Isa lang po. Isa lang kanila. Yes. Opo. O, sige po. Maraming salamat po sa magdidikit lang po ako sa inyo dito sa baba and then kita-kita na lang po tayo sa mga LS nyo pagka naka-LS kayo. Puntahan ko na lang kayo.
Maraming salamat din po sa Hindi ka kakanta? Ano po kasi yung kanta ko medyo napapanahon po. Sa mahal na araw ko pa po kakantahin. Babasa po yun. Grabe. Opo. Tagal ah. Tagal na. Kasi po pabasa po yung ginagawa ko, hindi po pakanta. Kaya sa ano na pa po yan. Sabi ganun ah. MIB, nadikitan ka na raw ni Family Inday Vlog. Ay, salamat Sel Contaras and sa mga Siya si dumikit sa akin. Inday, siya si Family Inday Vlog. Family Inday. Sige po, i-check ko po mamaya para mabalikan ko po lahat. Ng mga Nagbaba ka ba ng bahay dun? Madikitan nga. Sino po ako MIB. ba? Ikaw, Saglit. MIB. Oo, Yung ano mo, yung cup mo, MIB din eh. Men in Black. type lang ng Ito yung guard. aking, at yun po yung mga nire-request ng ating mga supporters. Nagpapadala tayo minsan sa kanila. Ah, na merchandise ka niyan. Opo. Ayan po yung bahay ko, MIB Photography po. Sige, sige. On the way na. Thank you. Ah, Ayan. welcome. Oo, dikit na ka dyan. Matagal na ba? Eh, Ah. talaga ba? Tinacharot-charot mo ako, Baskin, ha? Oo. Oo, di ba? May may guest na si Nanay. Napanood mo si Nanay Mel. Anong istorya nun? Kung napanood mo, baka simula lang, ha? Nagdamsak lang ako doon. O, di hindi mo Nakikinig ako. napanood. Talon-talon lang ako kaya. Tipaklong ka rin pala, eh. Talong ka ng talon. At least alam ko may guest ka na si Nanay. O, di ba? Thank you so much. Ay, gracias. Maraming salamat sa pagpapakyat. Ako po yung bababa na para hindi ko na kayo maabala. Salamat din po. No, dyan ka lang para may kausap kami iba. Eh, Dyan ka lang, kwentuhan mo kami nung anong segment mo. Diyos Kung ko. paano ba? Ay, may Diyos din po kami. Bahala ka dyan. Hindi ko po to LS. Ay, Hindi, okay nakikita lang. ko. Ang LS ng ganitong tao, hindi mahalaga. Kaya okay lang magsalita ka dyan. Sino po yung may LS? Talaga. Si Gracia. Si Gracias. Bakit hindi ko po nakikita puti? Ang puti ni Gracias, no? Kinis. Puti yung kanyang... Haggard na kasi. Sige po. Tagyan mo ng avatar sis. Picture mo ba? Hindi ko Oo, hindi ninja ko lang kasi yan yung Ganito po diba? pala rito, gwapong bingis-ngis. Pag aakit ka, mahirap na makababa. I-end broadcast ko na lang po para matapos na tayong lahat. Agad-agad. Ako na po mag-end broadcast. Lalahatin na. Lalahatin na, gwapo. Grabe Sige ka po. ba kung business ha? Opo, sa susunod po, papasyal po ako sa inyo ulit. Ha? Kasi po may mga Sige gagawin pa po. po, maraming salamat. Maraming salamat, Gracias. And Maraming salamat Mayor, din Kuya Babas. and Shin Salamat, Paternal. salamat. Sige, Very salamat. much appreciated. Salamat. Welcome po. Magkita-kita po tayo. Tawanan Tuesday, Tell Me on Thursday, and Saturday Special Story. God bless you. God bless you. Same to you. Bye. Gracias. Gracias. Bye. Gracias. Ayun. O, di ba? Ang ganda ng niya. Klarong-klaro na. Magaling siya Dito ako sa bahay. Tignan mo yung mga LS ni Mayor. Ang gaganda ng mga ano. Naman, titignan ko nga dito. Tapos ko itong ano yun. Manood nga ako ng isa. Maraming tao pala dito. Marami kang may isda. Bababaan na, nagbabaan ng link sa kanya or yung mga jacket. Na all kukak lens kasi yung gamit ko kukak lens. MIB Photography. Ayan, thanks po. Welcome, sir. Salamat sa pagsama mo dito sa amin sa taas. Yes po, marami kayong may isda. Nagbababa ng link or babaan ng link, no? Lahat may jacket. 3 to 40. Wow, dami Pag masipag mangisda, no? Nayura, ang ganda mo ba? Parang Barbie ka. Mag-alis na nga ako, bihisa ka pa. Oo, totoo kaya.
Adi Ay, naku. mag-rush lang. Tago na nga ako, hindi ako magpakita. Parang Hindi ako magkatabi hindi na tayo, ako magyayaw-yaw. parang Hindi ako, ano. Jaya ba? Lapagan, okay, good. May jacket po lahat. Wow, sige. May jacket lahat. Sugod nga kami sa'yo. Bukas, no, Lunes. Ano oras ba dito? Magkaiba tayo ng oras. Ano oras ba ng LS mo, ano, MIB? Kasi dito sa akin, umaga, sa inyo, gabi, gabi? Every Sunday naman ako. Ayan, every Sunday daw si Guwapo Business. Mami, ¿puedo una emoción así? Y puedan tienes a la tele así. Sí, mi amor. Y aquí está la cultura. Hindi, solo 5 minutos y ya está. Mira, cultura aquí, Es ya muy está. tarde ya. Espera, esta no. Mira, esta no. Mami, Sí. mira. 9 a.m. Pinas time. Isa lang, Anong oras isa lang. yan dito sa amin? Teka lang. Tingnan ko lang anong oras dito sa amin. 9 a.m. Esta mira. Oo, ako din. Tulog din yan. ¿Lo ves? Mami. Or patulog pala. Oo, dito 4 AM yan eh. Dito ano yan, yung 9 a.m. sa Pinas, alas 2 dito yung ng madaling araw. Diyos ko Lord. Wala ka bang, meron din pang weekend. Meron siya may Sunday. Saturday pala. Saturday, Saturday. special story, kwento mo, story mo, 9 a.m. Pinas time. Laging 9 a.m. Sige lang, try ko lang nung 9 a.m. Pag weekend, piyado. Pero pag weekdays, alanganin kasi alas 2 sa madaling araw yan dito. Ito lang talaga masasabi ko, pinagtagpo pero di tinadhana. Ayan, sabi ni Gwapong Business. Ay, Madaling ang araw ganda. nga, Mari, madaling araw. Tulog tayo niya, tulog talaga niya kasi may pasok. Wait. Mahirap kalaban ng tadhana. Correct? Mahirap talaga yan. Ano lang yan, ng trust. O parang kay Shen, Shen, ikwento mo ngayon sa'yo, paano kayo nagkaroon ng ganyan katatag na trust ng inyong jowa? Paano nyo na Wala lang na-maintain? sa isa't isa ba? Tiwala. Pag wala kayo Madaling trust araw sa yan. isa, hindi kayo tatagal. At lalong wag kang magkamali. Pag No, may pag may mali ka, sample magbabae sa doon. Mhm. Pag mag-away kayo, balik-balikan mo 'yan. Ganyan. At mag-away kayo. O, tapos, Basta tiwala lang sa isa't isa. walang February 14, lilipas din yan. Hugot si Shane. Hugot. Hugot pa more. Oo, tama 'yan kasi may may boyfriend ako, 8 years na kami. Wow, galing naman. Mag 9 years na Congratulations. sa Tatag, ako. Oo, Wow, tatag talaga. puro LDR. Pero hindi siya nakakita ng iba. Wala. Kasi Good. alam ko naman kasi wala sang bisyo, ganun ba? Alaga ko. Hindi nagiinom. Nung di tulad sa akin kung saan na diskuhan doon ako. Siya hindi. Bahay lang talaga, trabaho yun. Ano ba yan? Pari ba yung kinuha mo? Papariin ba yan? Ang alin? Yung jowa mo, papariin, pari. Hindi. Ewan Kasi ko sa ba? obvious, walang ano. Yan Pag wala yung girlfriend, mo yung parang bakla. Pero hindi naman malaki yung katawan. Masipag sa ba? Anong Mahilig parang sa bakla? magtanim ng garden. Ay, mga bakla. bulaklak. Ay, paminta.
Paminta siya, sis. Joke lang. Hindi ko, gracias ha. Nakakadalawa ka na. Joke lang. Grabe ka. Dito Ito, ako maloko mo siya. yung... Joke lang yun, baka naman maano ka. Oo, pag sa isang relasyon, magtiwala lang talaga yan. True. Tiwala talaga. Pero wag mong lulubos-lubusin. Oo, tama. Baka pagdating ng ano, wag naman sana. Di na sa makakita ng tulad ko. Kumbaga, Tama. daming tao sa mundo, may isa talagang nakatadhana sa'yo ba? Ang iba nga mag-asawa matagal na, naghihiwalay pa, di ba? True. Tinamaan ako Kailangan, doon. kailangan talaga may tiwala sa love sa isa't isa. Ako na sobrang sa tiwala. O kasi mag-boyfriend ka, pag ibigay mo ang lahat, mahirapan ka mag-move on. Kailangan mahalin mo muna yung sarili mo. Yan, gracias. Mahalin mo yung sarili mo. Bulihan mo na bulihan mo na kung ano-ano. Tama yan. Diyos ko, Lord. Alam mo, Mayura, yung pagbakasyon ko, yung plano namin kasal. Eh, sabi ko, babalik pa ko. Para free kami sa isa't isa ba. Malay mo, Tama. pag kami, di free siya, free din ako. O parang hindi mahirap. Nag-antay siya, oo. Kasi pagka nagpakasal ka, kung ano yung maipundar mo sa kanya, mahirapan kang bawiin. Hindi pa sa kanya kung magpakasal ka. Pareho Hindi. mo Sabihin, pag Kasi kinasal silang ka-LD. dalawa, kung ano yung mabibili nung isa, sa hati na sila. Kahit sabihin mo yung babae ang Parang bumili, Oo. ano na yun? Sa kanila ng dalawa yun. Bakit? Na all, mainit ang gabi ni Shelly, ha? Ha? Paano magiging mainit ang gabi niya? Malayo nga siya sa jowa niya. Di malamig pa rin. Dalawa si Gwapo. Basta Alam always natin lang talaga. yung ko lang sa LDR, kailangan may time ka din sa jowa mo sampol, pagising mag-good morning ka, ganyan. Kahit hindi na kayo nag-miss at least mabasa niya din yun. Paggising niya or galing sa work. Ay, nako. Sanay na ako sa ganyan. Diyos ko, Lord. Kaya ngayon, ay, bahala sila sa buhay. Maalala nila kung hindi. Ano lang talaga yan, pag LDR, communication lang talaga. lang sa komunikasyon, doon lumalamig ang isang relasyon. Oo. Dapat mainit yung communication nyo sa isa't isa para hindi lalamig. Diba? Mayura, Kasi once na Kami maglamig mainit. ang maglamig ang isang partner, nawala na ng gana sa iyo, goodbye. Ganun. kami malamig, Mayura. Ay, mainit pala. Oo, Mainit pwede pag may pera. mangyari. Pag nanghihingi ng pera. Hindi. Ang ganda talaga ni Madalas Mayura, ang oh. paramdam, gano'n. Uy, Pero pag kawala na, tago wala na nga na. ako. Madalang ng paramdam. Tago ako siya. Tago. So, Sa LRD, need mo mahalin ang sarili mo. Oo. yan sabi niya, mahalin yung sarili. Gwapo, minahal mo na ba yung sarili mo? Mga gawa mo. Oo. Mga Wala naman papa. problema magmahal ka, pero hindi naman 100%. Sabi Rose, oo, nagkita tayo dito. Ayan, nagkita tayo dito. Akyat sis. Akit na. I love myself. Akit na mga may seat. I love myself. Blooming talaga si Mayora. Oh, Linggo Ang ganda ngayon. niya, parang Barbie. Linggo ngayon. Nakapisil yan, kaya ganyan. Sana all Ay. matangos ko. wala bang ilong? May ilong ka na, di ba? Nakakahinga ka nga. Buhay ka pa nga. Ang sa akin kasi, Sige nga. bango. Alam mo, Shane, lagyan mo ng sipit. Ganun eh. Ay, Lagyan mo Diyos ng ko. sipit. Diba? Asa ba yung sipit dito? Yung sipit. Yung mana sa kanyang ilang na anak niya. Ang ganda na ano. Ah,
Basa. Uy, marami na nakalagay. Ay, gana ako matutulog pa lang. Buong gabi na ako walang tulog. Saan ka naman napuyat? Lagi ka nga tulog. Diyos ko, nauna ka pa matulog sa LS mo dati. Bago ka magmahal, mahalin mo muna ang sarili mo para tanggapin ka ng buong buo. Tama. Correct. Tapos Hindi sasabihin ka ng mga makapagmahal ng... ayoko na, hindi ko na kaya, gusto ko nang mamatay. Hindi. Ano yun? Gusto ko nang mamatay. Anong Pag kaya? nasaktan ka kasi hindi mo alam kung ano yung sinasabi mo ba. Hi, ano? Nars, ayan. Nars, Erga, ayan. Erda. Parang muntik na maging negra. Diyos ko, Nars, nabulol ako sa apelido mo. Parang muntik maging negra. Hindi na egra. Na Erda. Ay, wow. Sana all. Sila ng third. Eh? Sila ng third. Yan. Francesca, dyan. Yes, na? Kakaingit naman. Ang ganda talaga ni Mayura, no? Ganyan ang mga artistahin. Ikaw naman yan ah. Otro din. Hello, baby. Ang ganda niya. Wala todos. Wala ko. Yung mga ilong nila. Wala. Ang ganda nga. Kakaingit sana all. Maganda ka rin naman, Diyos ko. Huwag yung inggitan ng iba kasi kayo, meron din kayong mga kagandahan na walang ibang tao. Como hago eso? Así, mira. Pero eso es muy peligroso. Eso se puede pinchar. Sí, es muy dulce. ¿Cómo haces? Naigra na, balikan na pala kita. Gwapong bungis-ngis, musit ka daw. Dale, ¿lo vas a hacer? Sige, maganda musit na kayo. Es muy duro. No puedo, no. Venga, a la cama. Kumusta, gwapong bungis-ngis? No, Shout out no se na pasa. ¿Por qué tengo esto? No vamos a Hugot esto. Será la puerta. ayos lang, musit, hahaha. Kumusta daw? Gwapo. Ayan, sabi ni Nards. Shout out to Nards. Ayan. Hugot, be. Waha. Ayos lang. Musit, ha. Akit kaya kayo dito. Uy, mo yan. Tagal magbasa. Lalagpasan pati ako. Ayun ba? Magpakita ka kayong dalawa kaya. Hindi, naka-uniform pa ako. O ano, di sabihin mo may pasok ka bukas para hindi ka na magbibihis. Diretso na bukas. Di ba? Kaya kakapasok ko lang ng room pa. Nag-ano mo na, pahinga, tapos Sabi magbihis. mo, may overtime ka. Diyos ko. Para iwas-pas mo. Anong iwas-pas mo? Pasma ba? Pasma. Diyos ko, huwag ka maniwala sa pasma. Hindi yan totoo. Tagal-tagal ko na sa abroad. Pagkakatapos ko ng lunch. Bungis-ngis, musit ka. ka talaga. Minuto ka. Sabi sa labay. Gwapong bungis-ngis, musit ka talaga, no? Musit ka talaga. Sabi nga. Sabi sa yes ka. No, trabajo natin sa loob. Diyos ko, ang tagal itong ginagawa ko. Mano-mano ba? Ano yan? Yung ano? Yung project ng anak ko, yung costume ba niya, para sa Tuesday. Tuesday na to eh. So, kailangan ma-rush na. Ang problema, mano-mano nga ang tagal. Kumain ka na, Shane. Shane. Oo, tapos na. Tapos na rin yung Malaga, mga- maaga. Yung Maaga mga nga. ads mo, meron na. Uy, magti tayo. Thank you. Thank you. Wala yun. Ready to ano, chocolate. Yun na chocolate. Ayan. Wow. Wow, Nards! Ayan, sabi niya, wow, Nards. Hoy, Muisel, Uy, patamsak musit, sa patamsak premier ng ko. premier ko, musit, salamat. Ay, wala pala siyang jacket. Ano ka lang, mag-typing ka lang ng Darlene, and then kami ang pupunta sa'yo, sa bahay mo, tamsakan ka namin. Ay, saglit na. Tayo. Hindi na alaga. Tulog na yung kasama mo, Shane.
Hindi pa, nag-YouTube pa, nanonood ng Rapi Tulfo ba? Alam mo, dati no, Pag tulog ka, di naman ako makapagdaldal. Nagigpit ako ba? Wala ka mo. Wala, sulis ka mo ba? Make up. Sige, kayo solo. Suggest, sabi ka. Huwa kita. Para. San huwa? Arap huwa, madam. Diyan na amo mo. Oo. Sige na, magano na. Ready ka na. Diyan na amo mo. Diyan na ang mga musik. Jessica. Por favor. Lait na naman ang amo ko. Diyos ko, Lord. Nagpunta ng party. Yung mga Jessica. tao na pinaglalait lang niya. Yung mga pinatahang party, no? Ano lang, dyan siya masaya eh. Kwento niya sa akin Ano, yun. video. Kailangan makaano na ako, mahiga na ako. Siguro nung tatambay yung sa higaan ko. Sabi lang, ang kukunin ako. Babaan na ako, ha? Baba muna ako. Diyan ka ba, Shane? Inuwanan tayo ni Gracious, Wala si Gracious. Sabri Rose, ang tawa, Teka, basa tayo. Bakit na-mute? No, nag-mute ako. Kasi may kinuha ko. Kinuhaan ako. Darling, gwapo pala dapat. Nards. Di ba sa? Ano? Backread ako, Darling, ayan. Ayan, para puntahan ka dun sa bahay mo, patamsak yung kay Nards. Guys, may premiere po si Nards, patamsak dyan. Headset pa more, Mayora. Anong headset pa more? Hindi ko maintindihan. Naka-headset. Ano ba ako? Nakamute ba ako? Saan na sila nawala? Nawala si Gracias kasi dumating na yung boss niya eh. Nawala sila. No, pag dumating yung, andyan yung boss ni, nandyan yung boss ni Gracias, bawal siyang dudut-dut sa laptop. Kailangan,
pag sinabi ng amo matulog, matutulog na siya. Kasi yung alaga niya, natutulog sa tabi niya. Doon sila sa salas, sa sahig. Eh, ayaw ng amo na magdududod si Gracias. Yan ang malupit niyang boss. Si Shane, hindi ko alam kung si Shane. Shane baka nagpapaganda pa si Shane. Ganito si Madam, ayan sabi niya, oh, ayaw naman, may liwanag kasi yung laptop, may liwanag. Baka daw magising ang bata. Hindi ako pwede Sabri Rose. Tulog na ang mga bata kasi katabi ko, alaga ko. Ito para ba ng table pa? Katabi. Saan ka ba, Nards? Saan ba yung location mo? Ba't ang mga alaga katulog nyo, karatig nyo pag natutulog? Ba't ganun? Hindi siya nakahiwalay. Or kasama na magulang. Dito din, alaga ko, patulugin ko din. Patulugin din. Sa Lebanon. Lebanon. So, late na rin dyan pala sa'yo. Nice. Eleven pa lang yan. Natabi ko na, hindi yan makatulog kung hindi ko kayakap. Allah. So, ikaw yung nagpalaki na dyan, no? Pag ganyan. Kailangan pala tulog ka din agad. Makakatulog ka agad pagka ganyan katabi ang bata. Parang tulad ko sa akin. Ako nagpalaki yan. Ganyan kasi pag kayo nagpalaki. Wow, 11 months pa lang yan. Tabi ko na. Kaya pala. Yan ang maganda. Pag ikaw nagpalaki, kasi yung bata, sumusunod sa'yo kahit pa paano. Tsaka ikaw, mapapamahal ka na rin doon sa bata. Parang minsan sasabihin mo, sana anak ko na lang to. Ganyan. Ganyan na lang sasabihin mo. Masasabi mo yan minsan. Kaya mamimiss mo talaga yung batang yun. Pareho pala kayo nagpalaki. Minsan, selos na, totoo yan. Magselos talaga ang magulang kasi mas hahabulin ka niya kaysa dun sa mga magulang. Yung bata, minsan wala nang pakialam dun sa nanay, sa mga magulang ba? Ayan, minsan selos na ang nanay kasi kapag matulog yan, ako ang hinahanap, ayaw na sa nanay niya. Alam nila, teka na sana. Tumaas. Mabagal magbasa eh. Hinahanap ayaw sa nanay na niya, alam na nila ang amoy. Iba kasi ang amoy mo sa magulang. Kasi nga, kung lumaki sa iyo, 11 months pa lang, yung init ng katawan mo at yung amoy mo, alam na ng bata. Buntis pa lang ang nanay niya, nandito na ako. Kaya pala eh. Ang tiyaga mo, mahirap magpalaki din ng bata. Dahil na pag ang bata ay iyakin. Pag baby pa. Same kayo ni Shane. Mahirap mag-alaga ng bata ang iyakin. Wala kang tulog. Si Gillard Family TV, nandun siya kasi matukan kupak ba? Oo nga. Mga nakikupak.
Yes, kaya kapag tinabihan siya ng nanay nila, nagigising siya. Ay, sobrang hirap talaga. Oo, mahirap talaga yan. Kasi naranasan ko din yan. Ang hirap niyan. Yung maliit pa, napatutulungin mo. Tapos iyakin yung bata. Diyos ko po. Ala, hirap talaga. Yan, magkatabi kami ng alaga ko pero never ko pa siyang niyakap o hinahalikan sa pisngi. Bakit? Nandidiri ka ba sa alaga mo? Bata yan. Minsan bawal. Sabihin sa'yo ng magulang, bawal halikan yung anak nila. Minsan masela ng magulang. Lagi akong lutang. Teka. Lagi akong lutang. Kulang ang tulog ko lagi dahil dito sa sulot. Anong sulot? Pero okay lang, maaga o madaling araw ang tulog, 10 a.m. ang gising. Yan, ang kagandahan kay Shane eh. Ang masama ito, yung kagaya kay Gracias, gigising ka rin ng maaga. Or kagaya din kay Sab, yung dati, di ba, gigising siya ng maaga. Kasi kahit tulog yung bata, kailangan mo, trabaho ka na. Yun ang malupit eh. Bawal, ayaw nila. O yan na nga, tama yung kutob ko, Gracias, kaya ayaw. Ako, lagi kaming nagkikis ng alaga ko at yakap. Oh, wow, sweet yung alaga mo. Alam mo, nasa ano din yan eh, nasa nag-aalaga din. Kung ikaw sweet kang tao, yung inaalaga mo magiging sweet din yan eh. Kung ikaw pala, dasal ka, tapos turuan mo yung alaga mo, magiging ganun din siya. Habang lalaki. Nasa pag-aalaga yun eh. Swerte nyo ah. Iba-iba kayo na swerte. Tama kay Gracias, iba din. Ay, Diyos ko, bakit pinagkagalit ko kung ano ito ba? Iba-iba ng swerte ah. Sabi mo, saya, nandiyan pa. Yes, sa umaga, sa gabi, hindi yan matutulog kapag walang good night kiss. Wow, ang sweet naman ng bata. At morning kiss, nagagalit yan kapag makakalimutan ko ha. Ilang taon na ba yung batang yan? At ang sweet naman ng batang yan. Always pray talaga. Ayun talaga. Ganyan talaga yan. Isang beses lang maligong alaga ko sa isang linggo. Ay, Diyos ko po. Bakit naman ganyan? 7, mag-7 na siya. Ah, yung anak ko ano na yan? 7 years old na yan. Yung kanina nakita niyo. Madaldal na. Pag ganyan 7 years old. Marami nang alam. What? Ipasa. What's wrong? Sino pa yung aking mag-ama? Oh. Ang bilis no, mag 7 years old na siya. Tagal mo na dyan, Nice. 7 taon na. Pero mo na tsaga mo, no? 7 taon mong inalagaan. Tsaga, ah. Pag umuwi ka ng Pilipinas yan, yung batang yan, hindi yan, ano, hahanapin ka lagi niyan. 8 na. 8 years na. Pumasok ka nga pala. Buntis pa lang yung nanay. Tama.
Aba, malapit eh. Ilan taon na lang? Mag 10 years ka na pala dyan sa Lebanon. Okay ba dyan? Di ba dati meron dyan gera? Pero pag naliligo siya, inaabot kami sa CR, 1 oras, hindi ko pwedeng paliguan mag-isa. Lagi, dalawa kami ni amo ko, kaya pag umalis sila, may time na 1 beses lang sa 1 buwan. OMG. Bakit hindi mo pwedeng paliguan mag-isa? Gracias. Gano'n ka-complicated ba yung paliguan niyang alaga mo? Wala bang upuan or bathtub na pwede siyang maupo? O paano? Paano ba paliguan niyang alaga mo? Kasi special child yung sa'yo eh. Noong may gera, pero pagdating ko dito, wala nang gera. Yun. O kasi nag-gera dyan eh. Buti, no? Ayaw nila siguro iniisip baka may gawin ako kesa yung puta para akong perdón na mapamura ba? I mean, ang bagal ko na magbasa. Hindi na ako marunong. Para akong robot na. Ayaw nila siguro iniisip baka may gawin ako kesa yung lang ang part na walang camera. Baka naman kasi lunodin mo yung bata. Di ba may time na nalunod yung bata, nasa Saudi. Nandoy pala ko Canadian boy. Ayan, Mayora, sensya na. Just get back home. Ayan, walang problema. Lahat tayo nabibisi. Don't worry. Marami tayong ginagawa sa buhay-buhay natin. Hindi lang YT. So, nothing to worry. Ayan, mega loves. 5 sardines to all. Ayan. Hello, Idol from Gracias Family Vlog. Si Margs. Sa akin, marunong siyang maligo mag-isa pero binabantayan ko pa para magkusko siya ng maayos. Tama yan. Hindi, tsaka baka madulas ang bata. Mahirap pag nadulas ang bata sa bathtub or dun sa awan. Kung ano yung paliguan dyan. Yung bang hindi bathtub. BG muna ako. Sabi niya, Andoy Palaboy Canadian Boy. Nards. Ayan, Yahoo. Di kita na matyempuhan. Andoy Palaboy Canadian Boy. Kapatid, hello. Stay home, Gillard. Ayan, thank you, Gillard. Takot grasya sa'yo. Baka lunodin mo yung anak nila eh. Sosyalin talaga si Mayora. Parang sinyora talaga. Uy, talaga naman ako sinyora. Balik ka ba? Sosyalin ka. Pero kung sosyal na ganito ba? Panay ang YT. Gusto? Bawag na nga ang itsura eh. YT puyat lagi. Wala tulog. Sana all, Andoy, maraming kita ha. Buti pa yung vlog mo ha. Merong $3. Hindi kami umabot ng $3. Centavos lang. Sana ganyan, lagi may kita. Sa akin 1 linggong nag-travel mga amo ko, kami lang ng mga alaga ko sa bahay. Ilan bang alaga mo? Isa? Maliit pa ito. Maliit pa itong maliit ko noong iniwan kami lagi. Iniiwan kayo lagi kahit maliit pa siya. Baka naman yung trabaho ng amo mo. Dalawa. Ilang taon yung isang alaga mo? Ay, Diyos ko, yung tinatahi ko, hindi lang makapalitan. Ano ba yan? Saan napunta? Wala. Yung alaga ni Gracias, 5 taon. Ayan, Angel. Ayan, good bards. Sabi niya. Si Angel. Hindi. Maggala lang talaga. Wow, pa-travel lang yung boss mo ah. Sosyal. Yan ang sosyal, Andoy. Pa-travel lang. Hindi kagaya dito. Bangag na yung tsura. Wow, whitey. 60 years old na pero walang utak minsan. Alam mo, ano yan, babae, lalaki? Yang 16.
Naku, Mayora, ba't ko lulunodin? Pinagtyagaan ko nga palakihin at paupuin, tapos lulunurin ko lang, wala talaga silang tiwala. Kahit anong kabutihang gawin, wala sa kanila. No, kasi nga, alam mo bakit ganyan, Gracias? Kasi magkaiba kayo ng religion. Ang kalimitan minsan sa Arabo, wala silang tiwala kasi takot sila. Ganun. Takot kasi sila kaya sila walang tiwala. Hindi nila tinatry na bigyan ka ng chance na pagkatiwalaan. Kahit sabihin matagal ka na dyan, tsaka marami dyang camera, makikita naman nila kung ano ginagawa mo. Babae, mas maigi pa itong maliit ko, may utak pa sa atin yan. Ay nako. Ano yan tawag dito adolescent. Yung 16 years old na bata, hindi pa yan magmamature, matagal pa yan. And then yung ganyang bata talaga, katigasan ng ulo. Suwail ba? Kahit salamat, wala akong natanggap sa kanila. Alam mo, Gracias. Ang gamot lang dyan. Hindi kasi, wala kasi natiwala and then hindi sila marunong mag-appreciate ng ginagawa mo lahat. Kasi nga, ganun na, walang tiwala. So, they don't care. Basta magtrabaho ka, susoldohan kita, gawin mo yung gusto ko, yun lang. Wala silang puso, in short. Wala silang pakiramdam. Kahit sabihin pagod ka na, gutom ka na, they don't care. Ganyan ang mga walang puso. Wala silang pagmamahal sa kapwa. Ganyan. Ayan, Angel, stay home. Kukak, stay home. Ayan. Sabi Rose, ayan, kulamin na lang natin Sis Gracias, may kilala ka bang mangkukulam? Uy, grabe kayo. Alam ko, joke lang yan. Hindi yan tatablan. Uy. Atay, balong-balong na lang meron sila. Wapa, nagpakita ka din. Hindi ako magpapakita eh. Kasi ang plano ko, ako mag-LS dun sa aking channel. Ang latest na stream, yung aking Direct YT na stream, ayaw. So maghintay pa ako 24 hours. Kasi gusto ko mag-attendan. Kasi red blood na. Ang nangyari, sabi ko, sige, ito na lang 2 LS ko. Nag-avail ako ngayon. Sabi ko, dito na ako magyaw-yaw. Habang ginagawa ko yung project ng anak ko. Balik ko nga ito sa screen, so sabi ni Large. Sa bahay, walang camera, pero may tiwala sila sa akin kasi ako ang nagpalaki sa anak nila. Yung kay Gracias, yan naman din na nagpalaki, di ba? Di ba, Gracias? O malaki na yan. Minsan hindi ako nagkapasa sa akin, minsan hindi nagkapasa sa akin, pero sila ang, ang nagbantay, nahuhulog sa kama, nahuhulog sa hagdan, ang alaga ko. Uy, grabe, no? Matindi ang amo mo. No, sa trabaho ko, marami din camera talaga as in. Pero kung alam mo kung paano mo mahalin yung amo mo, alam mo yung kiliti nila, especially pag ganyan may mga amo, may mga boss, hanapin mo yung kiliti nila, bingo sila. Makukuha mo sila. Ayan, si Mother din. Hello, ayan, nandiyan po yung nanay ko, Rosie Salipandi. Ayan, mega shoutout dyan, Nay. Ako din, sabi ni Gracias. Good morning, Sabre. Ayan. Ano mo magising na yan? From Facebook. Sis Riz, ayan, MMLLSO, good morning, ayan. Oo, tas ang drugs, ang dungis, ang drugs tuloy. Ay, Diyos ko, hindi ko na makita. Bangag na, uwi na nang nabasa.
Ang dungis ng alaga ko, ay, ewan. No, kasi ang nanay, kasi iba yung mga dyan, yung mga ano. Maria B. Morina, tusok, kakauwi ko lang. Galing grocery, ayan. Maria, yaw, yaw. Yaw, yaw na. Samahan nyo kaya ako sa taas, kasi ako nagtatype kayo dyan. Maduduling ako pag mabasa. Yaw, yaw, hey, hi to all guys. Walang pake, basta telebabad lang siya sa telebabad lang siya, paki niya sa anak niya. Ay nako, ganyan na nga. Ganyan kasi, alam mo bakit ganyan sila din? Kasi nga, may inaasahan sila na magaling mag-alaga. So, hindi sila mag-worry kung anong mangyari sa anak nila. Ganyan pati ang magulang, once na masaktan yung anak nila at sa kanila mismo nasaktan, wala silang pakialam, pero pag minsan ang ibang lahi, kaya natin tayo mga masukan, sa iyo nasaktan, minsan iba yung tingin nila sa iyo, hindi ka man pagalitan, pero maramdaman mo yung trato nila sa iyo. Nangyayari din yun. Pero lahat naman ng bagay napapag-usapan. Kasi minsan naman na-aksidente ang bata, nahulog, tapos hindi mo naman ginugusto. Tapos yung amo, magngangaw. Ayan, sabi ni Gracious San. Gracious pa, alam mo, masanay ako sa pangalan mo, Gracious Sunday. Madaling maalala. Ito, pinapahirapan mo ko, haba-haba, Gracious Family Vlog. Dito mayora utak ng amo ko, pero hinala. Kaya dapat maingat at lagi kang may rason sa kanila, kasi kung tatahimik ka, nga. Ayun, sa bagay. Pero minsan kahit mga tuwirang ka sa amo, may amo nga talaga kasi walang pakialam. I-insist nila yung gusto nila. Eh, siyempre, sabihin, amo, siyempre, ako masunod. So, sino ka? Pinapasunduan lang kita. May ganyan nga mo, malupit. Para sa akin, yung amo mo, Gracious, malupit. Walang puso. Kaya bago ka umalis, siguraduhin mo, ipapakita mo yung i-impake mo. Baka mamaya hanapan ka ng gamit niya. Mahirap. Yung pagbintangan ka ba? Gagawa lang sila ang pakinan nila paglabas. Hindi ko na-gets. Gagawa lang sila ang na nila paglabas. Hindi ko na-gets yan. Anong gagawa? Gagawa sila na ano? 6 months pa lang yung alaga ko, hindi na nadede. Ang aga nadede sa nanay. So, nagbabattle na siya, no? Ang aga naman ng butaw ng nanay, 6 months lang. Di ba dapat 1 year? Sige, Sis Rose. Ayan. Salamat, sabi ni Tukap Explorer. Ayan, sige na dito. DJ lang ako, antok pa. Maaga pa nga dyan, gising ka na, aga mo Tulog pa, magmukmuk muna, muni. Wala man, tapos magano na ako, paramdam na ako kay Mix Me. Guys, si Mix Me din po ay naka-live stream. Kung dikit mo na si Mix Me, so naka-LS din po siya. Ayan, si Tausug channel dyan, ayan. Tapos ako lahat, all around pa ako. Alam mo, ganyan tayo dito. Ako all around din ako, kala nyo. Ganito lang ako, pero all around ako. Iba yung trabaho ko sa umaga, iba yung trabaho ko sa gabi. Ganun, all around yun. Matulog ka na. Sabi ng nanay ko, matulog ka na. Mamaya, nay, maaga pa.
Matulad ako sabi ng nanay ko from Facebook. Nagagawa pa ako ng project ng apo mo. Oh, ano na to? Deadline na to sa Martes. Hindi ko pa na umpisa. Kasi ito ang project ng anak ko. Alam mo kung ang gagawin ko dito. Isa bibili ako ng costume. So ako yung mag-create. Project niya kasi musical. So mag-drawing pa ako ng flute. So bali ito yung damit. Magiging damit niya. Kasi mataas. So parang halos na. Sige, haba ko na eh. And then, drawing ko siya ng flute. Meron pa ako sa dito na parang, ito para tong kartulina, pero tela ba? Tela yung style niya. Drawing ko pa yung flute niya. Sa Tuesday na to eh. So, rush na na eh. Kanina lang namin na nabili, kaya lumabas kami kanina. Mahal kasi yung costume eh. Isang gamitan lang. Hindi mo na magamit. Tapos, naiiwanan ng anak ko kasi lumalaki siya eh. Mahirap din minsan ang all around na kasi habang naglalaba ka, nagluluto ka, either na nagluluto ka, nagliligpit ka kasi yung pagluluto naman, hindi mo kailangan bantayan. Depende sa lulutuin mo kasi. Tapos magsasalang ka ng lalaghan, ganun. Ganun na yung routine natin dito sa malayong bansa. Lagi kang puyat. As always, my mother dear. Bangag na yung anak mo. Dahil ko pa nakadrugs eh. Ayan, sabi niya, palaboy girl, ayan, kung, kinig lang ako sa yaw-yaw mo, gwapa. Huwag ka na makinig, walang kwenta yung sinasabi ko dito eh. Salamat sa inyong mga lalabs, ayan, sabi ni Gracious Family Vlog. Lagi kang puyat, ayan, sanay ka na, masanay ka na. Sila gigising 11, wow, sarap ng buhay nila, 11 or 12. Ay, nako. Ikaw, ano oras ka gumigising? Pag ganyan. Yung bata may pasok, di ba? 7 years old na yan, pumapasok na yan. Grade 2 na yan dito. Sa amin dito, grade 2 na yan. Kung yung sa'yo magsi-7, so grade 1. Ayan, si Tita Penny from Facebook Live. Ayan po, ayan, sa Lipani, si Tita Penny. Ayan, mega love shoutout, Tita Penny. Ayan po yung mga nasa Facebook dyan. Maraming salamat po sa inyong mga pa-heart and pa-likes. Nandito po ako sa live stream ni Gracious Family Vlog. At yung, ang dami nila, mga pa ito nag-heart. Ayan, hindi ko nakita nila. Aga naman ang gising mo, 6 a.m. OMG, aga ah. Pero yung bata, gising na rin ng ganyan, 6 a.m. Ako ay nagtatahi. Diyos ko, hindi ko makita minsan yung butas. Labong mata. Kapa-kapa na lang. Aga naman ang gising mo. Kami dito, gigising kami ng 7 a.m. Kasi yung anak ko may pasok siya ng 9 a.m. Bago mag-9, aalis na rin siya. Silang mag-ama. And then ako, lalayas na rin ako yan. Kasi may pasok ako din yan. Kailangan yan. Minsan pumapasok ako, late ako dumadating sa trabaho ko. Matraffic. Or late din ako bumangon. Pero okay lang din naman. Late ka nga rin lalabas. Ang kagandahan lang sa stay-in kayo, malaki yung mamimenos nyo sa expenses nyo. Hindi kagaya namin stay out kami, malaking expenses namin. Especially yung pamasahe mo pa lang dito, mahal na eh. Yung baga sa kotse, ganun din eh. Sabi ni Lars, ay 6:30, ginigising ko siya kasi prepare ng pagkain nila at baon. Nagla-lunch sila sa school. Dito naman yung anak ko, dito sa bahay nagla-lunch, sumuhat nung nag-pandemic. Hindi na namin siya hinahayaan kumain sa school. Kasi mahal din ang pagkain sa school pag pinapakain ng bata. Mahal. So ngayon, dito na siya. So mag 1 year na siya dito kumakain ng tanghalian. Kasi yung school kasi, ano lang pag itong pandemic, half lang ba, half day. Hindi kagaya nung time na yun, wala pang pandemic. Ang school niya maghapon.
Ano, wala na, nasan ako nakausap ko, wala akong kausap pa. Shay, nasan ka na? Natulog ka na ba? Sigla guys, ayan po, may galag shout out sa ating 57 in the house. Thank you very much dyan, Angdoy. Sana pa lang dito. Pero na online sila, kaya 6:30 kami, gigising 7:30, start na siya mag-online. Sa online. Kasi pandemic na yun. Dito naman may pandemic din, pero nung last time, 4 lang yung pwedeng pumunta sa mga bar kasi hindi allowed, may pandemic, may pandemic na. So ngayon, nagbago uli, pwede na uli ang 6 na mag-get together. Pero last time, 4 lang talaga. Naglalambing kasi sa umaga kaya matagal kami matapos sa pag-breakfast. Ayun lang. No, kasi pati ang bata minsan pag ginising mo ng maaga, nandun ba yung tendency nila na ang sarap ang matulog, tamad kang bumangon, di ba ganyan din tayo pagpapasok sa trabaho? Parang, nakakatamad na, Lunes na bukas. So, parang nakakatamad minsan gumising ng maaga. Parang gusto mo pa matulog ba? Pero may time di naman talagang ganado kang magtrabaho. Diba, masaya ka, nasa mood ka, ganun. Oo, binubuhat ko pa yan. Malaking bata yan. Diyos ko, malaking bata ng mga ibang lahi. Tapos sabihin pa ng bata, mag-hug muna, magtitis, ganun yung bata. Pagbangon pati sa umaga, medyo malamig. So sabihin ng bata, malamig, sa weather. Uy, Nards, meron pa Grand Draw si Ruel. Ngayong, ano ba yung 12? Saturday ba yung 12? O, Friday yata, Friday. May pa Grand LS siya. Punta ka. Si Ruel Sepe ba? Friday. Sa Friday. May pa Grand LS siya. Punta tayo doon. Nandun ako. Paglabas ko sana pala hindi umaga. Kasi pag umaga yung Grand LS niya, umaga dito, so hapon sa Pilipinas, patay, hindi ako maka-attend yan. Kasi natrabaho ko yan. Ayan, Riz Oliver. Uy, alam mo yung apelido mo rin, hindi ko mabanggit. Bulong lang pusa. Ayan, dyan pa si Guapa. Thumbs up din to. Ayan, thumbs up daw dito. Ayan. Baligtad dyan, kapag walang pasok, nagigising yan ng maaga. Kapag may pasok, ayaw gumising na. Kaya nag-joke ako lagi na may pasok siya para magising ng maaga. Ayun. Pero hindi naman umiiyak yung alaga mo kung gigisingin mo ng maaga. Kasi may mga batang umiiyak pag ginigising Dalawang beses kasi siya dalawang beses siya mag-LS si Roel. May sa umaga dito sa amin, sa Spain. And then meron din sa gabi, madaling araw sa Pilipinas. So hindi ko pa alam, di pa ko na-info kung anong oras ba talaga yung Grand LS niya. Hindi ako pumapasok. Ilang araw na. 2 araw na ata. So wala akong idea ngayon kung anong ganap niya. Okay naman dun kay Ruel, masaya dun. Bali yung diyan dun. Kaya nakilala namin niya si Ruel.
Hindi ko rin kilala eh. Kilala ko lang kasi si Beshi, si Glenmark. Ayan, salamat sis Tris sa patamsak, sabi ni Kausog Channel. Ayan, tatlo po sila naka-LS guys. Si Mix Me, Kausog Channel. Tama, maiba yung trato. Ayan, sabi ni Marini Molina. Kasi kaya pa ako siya at wala, umakyat na naman. Diyos ko, alam mo, pag tagal ka hindi nagyayaw, tinan mo parang nakitanga magbasa. Play ko pa ang robot. Hinahalikan bago ko sabihin na bumangon na. Ayun ang bata. Nilalambing. Ang sweet ng alaga mo, no? Buti na palaki mo siya ng ganyan. Yes, matagal ko na kilala yan at hindi pa siya Moni noon. Si Ruel. Na-experience ko na yan. Ayan, sabi ni Maria B. Morena. Yung mag-alaga ng batang ganyan, no? Mahirap din. Mahirap. Depende sa amo, may mahirap. Merong hindi naman. Meron naman bata talagang inborn na malambing. Meron din. Kailangan mapalo. Ba? Yes. Sabi mo, yes. Hindi ko pala muli si Roel. Kakilala mo sana. Hello, guwapa. Nakamute. Nakamute ka? Hello? Mute ako, sandali. May nagkapin sa Facebook. Okay. Kaya na-mute ako. Natulog na. Kababa ko lang sa room, yung cellphone na dala ko sa taas na lubat. Patay ka na, lobat ka. Tulog na yung alaga mo? Oo. Na. Iba na, talaga Ayun. na, asenso na. Salamat, Riz. Marunong na Anong may tinatahi ka? Tinatahi ko tong project ng anak ko kasi sa Martes na yung due date ito eh. Kailangan nang gamitin sa Tuesday. Ito yung project niya na yung costume niya na flute. Ako lang gagawa. Madali lang naman. Hindi na ako bumili ng costume kasi mahal yung costume na So, may naisip akong idea. Sabi ko, ako na lang gagawa. Ako mag-drawing. And then, yung paratong bestida, tapos drawing mo sa gitna. So, hindi naman talaga ako mag-drawing namin yung text o pen. O ano man. Ang gagawin ko, may pattern ako na karton. And then, gugupitin ko dun sa isang ganitong medyo matigas. So, bali, didikit ko lang ng glue gun. Yun na. Nag-share na siya ngayon. Marunong na si Riz. Asenso na. Ako muna ako Sige, magano ka? Tutulog ka na? Hindi. Mag-ano lang ako, mag-BG ba? Tawag pa ako sa Pinas. 7 Tawag ka mo sa job mo. Sige lang, walang problema siya. Diyan ka lang sa taas. Bye. Thank you. Tatawag ka nga pala. Sige lang, walang problem. Salamat salamat Shane. Thank you very much. Then, Wala yan. At your bye. service. At your service. Ayan po, nagbaba na yung aking mga co-host. So, natira na lang matibay. Hi, Shane. Maria, baka gusto mo umakyat? Ukak. Ba't kaya mo yung bahay mo? Nandito ako kaya kay Mix Me at saka kay Ukak. Hello,
Uy, sabi ni Maria Bimorina. Ay, Diyos ko, ayaw kumana ng mouse. Ano naman ang bigyan niya? Mag-LS ako, guwapa. Maya-maya. Sige lang. Anong oras ka ba mag-LS? In 10 minutes or 30 minutes? Hindi lang, wala problema naman. Tambay lang kita. Ang oras dito, 11:56 p.m. Ang si Kuka, stay home, sabi niya. Ano oras dyan sa'yo, Maria? Advance kami ng isang araw sa'yo. You got this. Sleep na ako. Good night. Sige, Nards. Thank you very much, ha. Salamat. Salamat sa patambay mo dyan at sa pag-chikahan sa akin ito. Thank you, thank you. Ingat, ingat dyan and have a good sleep. At yung ating may-ari ng LS ay baka natutulog na at magagalit ang boss. Ayan, Kuka. Shane. Si Shane. I mean, si Kuka kasi parang pareho kayo ng pangalan. Shane. Hello, Shane Padernal. Ayan, you're welcome. Ayan, thank you very much, Nard. God bless you. Almost 3 na. Host. Ayan, 3 ng hapon ka na pala dyan. Mag-LS ka na. Gusto mo mag-LS? 4 o'clock dyan. So, 4 o'clock dito at, 1. Ganun. At 1 ba? 1. Ito na, 1 nga, 1 a.m. Good night, Nards. From Maria B. Molina. Ayan, good night daw.
Sige, mag-1 na lang ako mag-LS. Ganda sa time mo. No, sige lang, mag-LS ka lang. Walang problema. Kung kailan mo gusto, sige lang. No problem. Kasi 12 na dito. So, dyan sa'yo ay 3 na ng hapon. So, 4 o'clock. Yan. Kung gusto mamaya pa. Kung saan anong oras ka, convenient. Yun yung gawin mo. Don't worry about this. Ito muna ka tama. Salamat ha, Maria. At napaka-supportive mo talaga. Alam mo, hindi ako umabot doon sa premiere mo. Naghintay ako. So, alam mo, natulog ako 5 a.m. Yung isang oras na yun, di ba 6 a.m. yan dito. Alam mo, hindi ko na talaga kaya. Hindi ko na nahintay. Nakahintay ako hanggang 5 a.m. and then 6 o'clock yun ang umaga dito eh. Hindi ko kinaya, tulog talaga ako gabi. Madaling araw na yun, 5 a.m. na ako natulog. Tapos gising ako kanina, ano na ba yun? Mga 10 na pa o 11. Kung kailan naghintay ako hanggang 5 a.m. Tapos nung darating na yung last minute, 1 hour na lang, 1 hour na lang hintayin ko. Wala, hindi na nakaya. Ay, natapos ang kabila. Yung isa naman. Pagod nga, pagod na ako ng mata ko mahapdi. Kulang sa tulog. Hindi, ganito yan. Pag kulang sa tulog, tapos mahapdi sa mata. Tsaka masakit sa likod. Hindi lang sa bata. Pero okay lang, carry lang. Ganyan talaga, whitey pa more. Diba? Whitey pa more. Yan talaga ang buhay natin. Whitey pa more na bangag. Tapos kinabukasan may trabaho. Carry. Yan, nag-enjoy naman. Hindi. Kahit sabihin nakakapagod na mag-whitey, pero nag-enjoy ka naman. Yung whitey life mo, yan, ganyan. Ang mga kaibigan, yan, maraming mga dyan, maraming mababait. At maraming tumutulong, yun ang kagandahan, di ba? Yan lang ba kulang WH mo, Maria? Daming utang ko ng play sa'yo. Anong TR? True ano yan? True. TR, true. Ayan si Riz. Andiyan pa po. Oo, kakausap naman. Oo. Utang pa mo. Utang pa mo. Mang-hold up nga ako ng bangko. Meron ako pang premium. Maria, YT is life pag hindi pa money. Ayun na nga. Pero pag money ka na, okay na, masarap na pag money ka na. Masarap na, tatamarin ka. Tamarin na mag-LS.
Nari ko yan Maria, di pa morning. Hindi pa morning. Kay Kukak, di ba sinabi ni Kukak, ang babae hindi pa morning. Yung dating ano niya. Si Kukak nagsabi niyan, ang babae hindi pa morning. Ang babae kakamoni. Yung si Kukak maraming ano, no, patutsada tong si Kukak. Oo nga, napagod na ako. Oy, ba't go na? Di ba nakakapagod mag-work? Oo ngayon, alam mo na. Dati hindi ka kasi nag-LS. Sabi ko mag-LS ka na nung po eh. Ayaw mo. Kasi pag sa laptop, pwede ka mag-LS kahit hindi ka pa 1,000. Para mabilis yung WH mo. Pero push lang yan, malapit ka na. 2K ka nang mahigit eh. Pareho kayo ni Tausu, 2K na kayo. Ewan ko lang kung sino mauna sa inyo. 2K na din siya eh. Buti na lang, mas madaming mabait kaysa bitter. Patay ka yan. Pag-inita na naman ako, patay ka. Patay yan. Yari tayo yan. Andiyan ang nakatingin ko sa'yo. Ano yung sasabi mo? Patay. Marami ding mabait, marami ding makukulit. Kung naman. Paktay na. Yari na naman, Liz. Hindi naman pwedeng puro mababait na lang. Siyempre, kailangan may partner. May mabait na rin, masama. Diba? Hindi perfect. Abnormal. Pag lahat mababait, Diyos ko. Nasa langit ang lahat. Wala na sa lupa. Mabait ay lumilitaw. Ano? Lumilitaw na. Saan kayo walang bitter? Hindi ko natindihan. Wala na ba ng typing mo? Mayora, ingat, baka matusok kamay mo. Hindi naman. Malaki naman yung karayon. Hindi ka naman matusok. Anyway, salamat. Anong tinatahi mo? Ay, tinatahi ko yung butas. No, nagtatahi ako nitong, tira naman, baka ilang sabi na ako. Ito yung project ng anak ko. Diyos ko, ang laki-laki kaya. O parang size ko na kasi mataas siya. So, ganito siya, no? Mamumutaw mo nito. Ganito siya. So, parang bistida siya. And then, sa likod, kailangan nakatahi din sa likod, nakaganon. Tapos, meron ako didikit dito na flute. So, ganito yung labas niya. Tapos, lalagyan mo pa siya sa ulo. And then, lalagyan mo sa ilong na cover. Kumbaga yun yung sa flute. Basta, ganito yung labas niya. So, duguang paggawa to. Mano-mano siya eh. Ang laki kaya. Ano yung taas ko? Tambay here. Ayan, Andoy Palaboy ka na dyan, boy. Salamat sa patambay natin dyan. Ayan. Sinong may LS Guapa, Riz? Si Mix Me. And si Tausug. And then si Maria B. Molina. Mag-LS daw siya. Ano yun? Mayora project niya. Yung costume. 7 a.m. na dito. Nakakatamad bumangon. Uy, totoo yan. Diba pa Lunes no Monday? May trabaho, no? Minsan tamad din ako bumangon. Kaya late ako pumapasok sa trabaho. Late din ako lalabas. Nakakatamad bumangon, ha? Masarap magbalot sa kumot.
Truth life na yan na nga. Kahit outside YT, hindi, totoo yan. Sana all na talaga may laptop. Bili ka na, Shane. Laki-laki ng sahod mo eh. Kayang-kaya mo yan. May sweldo ka na sa YT. Kaya mo na bumili. Ganun ah. Tama sis, ayan. Kaya umakyat na. Bilis pag umakyat. True, nakakatamad bumangon pag kulang sa tulog. Tulog, YT is life. Totoo yan. Ako nga nasa ko pumapasok ako. Bangag na bangag ako. 4 a.m. ako tulog tapos ano sa pasok mo. Lutang na lutang ako. Ang nakakantok sa akin yung paghapon, hanggang gabi yung trabaho ko. Doon ako tinatamaan ng antok eh. Pero pag sa araw, okay na ako. Carry lang. Pero yung sa na, yung paggabi na, yung sa hapon, ay Diyos ko. Pag gusto ko umuwi ng bahay, matulog. Nakakatamad. Pero sige lang, ganyan talaga nagwa-YT. Hindi, tsaka naman hindi ka nagwa-YT nung time di ako nagwa-YT. Nagpupuyat din naman ako, nag-on TV hanggang umaga, alas 3. Lalo na pag type ko yung mga palabas, yung mga action, ang tawag ito, yung mga adventure, na ganyan. Hindi ako masyadong fan ng drama pag sa mga TV. Ewan nang ganyan. Gusto ko yung parang mga gladiator ba yun? Gladiator, mga ganon. Gusto ko hindi na mapatama sa aray mo. Hindi na makita. Hulog muna para may pambili ng lapi. Ay, hulog na. Hulog. Kaya may galag shoutout po dyan sa ating 99M. Maraming salamat guys. Thanks po mga. Saka na, alam naman nila yun. Ayan, alam daw naman nila yun. Bili ka no, kagaya kay Sabre. Bumili siya na ano, Chrome tab. Maganda siya, hit siya. Ang lamig kasi dito, ulan. Walang gana pumasok sa work. No, nakakatamad din pumasok sa work pag araw-araw ka ba yung wala kang day off. Tatamarin ka talaga. Kahit isang araw, wala kang pahinga. Nakapagod ah. Kailangan mo ng pahinga. Pula menos. Kaya masarap talaga pati matulog pagka ganyang malamig. Masarap magbalot sa kumot. Huwag na pumasok, matulog ka na lang, sabi mo may sakit ka. Sabay ka na lang. Sabi mo not feeling well, parang sa school not feeling well, di papasok. Tibay mo talaga, gwapa, pag hindi ako ang
pag di ako nag-coffee, antukin na ako ganyang oras. No, ako naman, ewan ko, sana yan din siguro, pero may time din talaga na bibigay ka. Hindi mo kaya nung last time, di ba, ilang linggo kong puyat. Tapos nung last time talaga na sino bang nilas ko, si Gracias. Sabi ko, Gracias, ikaw na dyan, talagang hindi ko na kaya. 11:30 pa lang, talagang nahiga na ako. Hindi na kaya ng katawan. Tsaka ng utak ko. Talagang antok na ako nun. Iniwanan ko na. Wow, sana all may pang-edit. True, pag may ulan, nakakatamad kung mapapasok. Uy, buti nga hindi ka nga nagtatrabaho, Maria. Diyan ka lang sa bahay, di ba? Oh, sarap ng buhay. Pa-whitey-whitey lang. Hindi ka kaya dito, kailangan magtrabaho ka. Pareho kami. Sana nga, trabaho ko sa bahay. Yan yung dito lang ba, sa bahay lang. Dito. Yung asawa ko, dito sa bahay. Dito siya nag-work. Work from home. O siya ang tagaluto. Siya lahat. Alamon na ako pag-uwi ko. And then whitey. Mayora, exit muna ako, thank you. Ayan, thank you, Shen. Salamat. And then, mag-ano ka lang, sige lang, edit mo lang yung, yung video mo, may copyright na yung, music mo, hindi mo pa na, copyright na agad. Palitan mo na, para hindi mawala na yung copyright niya. Maria B. Molina, late. Late na nga ako lagi. Late ka yan. Whitey pa mo. Ganyan na nga. Di ba nung last time di kausap kita, di ba? Late nga ako. Tumatakbo nga ako. Hinahabol ko yung bus. Work din ako soon. Wow, galing na. Sige, kung ano. Sige lang. Push mo lang yan, Maria. Hindi pa ako matutulog. Tatawag muna sa family, tapos balik whitey, tapos tulog. Ayun. Okay. Alam mo, kagandahan sa'yo, Shay, kahit magpuyat ka, and then gigising ka 10 a.m. Masarap, di ba? Nga lang, malay ka rin matatapos. When my boy pag school pasok, ako school to improve my knowledge. Mag-aral ka rin? Anong aralin mo, Maria? Naku, BJ ako ng mix me talon-talon na naman drama ko mamaya. Ayun na, talon-talon din. Nandito din ako kay mix me kay Tausog. Ano pag-aaralan mo, Maria? Maria, maganda yan si Francesca Mana pala talaga siya gwapa. Na ano? Diyos ko, di naman. Yung anak ko, nagmana lang sa akin siguro ng ilong. Pero yung height niya, buti nagmana sa tatay. Kung hindi, kawawa din. Dental, hygiene. Wow, ganda naman Okay yan Okay, Maria. At least makahanap ka ng magandang trabaho, di ba? Pag natapos mo yan. Ano bang meaning niya? Dental hygiene? Dentist? Mana sa'yo yung face at ilong sa'yo, anak guwapa. No lo sé. I don't know. Ilong kong pango. Ganun.
Tagalinis ng teeth, mag-assista ng doktor. Ah, wow. Okay yan. Diyos ko, magandang trabaho yan, ha? Maganda yan. Yan yata ang trabaho. Anong yan yata ang trabaho? Anong yan yan? Yan yung gusto mo trabahuhin. Yan yung gusto mong aralin, di ba? Gusto mong matuto yan. Nagtatrabaho mo dati. Mga tsura ko, umupo, hindi na may tinta. Gusto, agad na. Hello to all. Ayan, sabi niya. Hello po sa ating 45 million in the house. Maria B. Morena, sabi ni Night Boat. Hello din sa iyo. Welcome to my live stream. Health aid. Ako, health aid ka. Wow, ganda na trabaho Lumaking ibag ko sa YT. Hindi, totoo, magkakaibag ka talaga, kawa YT. Kasi, yung lahat nagpupuyat, magkakaibag ka talaga dito. Kahit ako na naman Lahat may ibag. Bali, ano ka naman, Monica na at least, di ba? So, mag-LS ka lang ng konti-konti na lang, hindi na kagaya dati na, sige lang hanggang 11 hours, 10 hours, magyaw-yaw. Ngayon, di na. Kahit ano lang, 3 hours, enough na yun. Iba nga, 1 hour lang Ay, bag pa mo. Kakaibag ka talaga. Tsaka yung mag-hallucinate ka na. Pag lagi ka, yun nagyayaw araw-araw, naranasan ko yan, Diyos ko po. Si Maria, hindi pa yan nagyayaw-yaw bibihirang magyaw-yaw yan sa LS niya. Hindi kagaya Maurice, marami. Masipag ka naman kasi mag-LS. Masipag ka rin sumuport. So, pag sumuporta, kaya pag sumuporta yung mga kaibigan mo, bongga. Marami ka kasi community, malaking community mong ginagawan. Not like us, kami dito, ganun lang. And then nakilala ko sila, ayan, dumagdag kami. Dumami kami. Diba? Madali lang naman makahanap kasi ng kaibigan. Basta, magpakatotoo ka lang sa sarili mo, and then, pakita mo kung ano ka, tatanggapin ka ng kaibigan mo. Wala. Maramdaman naman nila yan kung nakipagplastikan ka. O kung nagyayabang ka lang, basta, mahalin mo yung kaibigan mo and then be yourself. Yun. Kung ano yung trato mo sa kanila, ganun din kanila itatrato. Parang sa trabaho din yan. Bigyan mo ng pagmamahal ang trabaho mo and then yan. Hindi ka mahihirapan. Diba? Not much. Yaw. Si Maria kasi sobrang busy ko sa anak. Kasi yung anak mo, 3 years old pa lang yun. Tsaka iba pag lalaki kaysa babae. Ang babae kasi, mas trangkila siya kaysa lalaki. Mas active yung lalaki Ganyan, tsaka okay lang yan kahit yung bata ganyan. Kasi bata yan Masama naman kung ganyan, matanda, di ba? So, yung bata, maintindihan mo kasi bata. Sobrang likot at maingay. Ganyan talaga ang bata. Mababago din yan, tamo, pag 7 taon na yan. Lalo na pag napasok na yan sa school, mababago yan. Magtulungan lang, correct. Magtulungan lang. Yan naman ang importante. Magtulungan. Kahit sa trabaho, di ba, pag ang boss, di ba, kahit sabihin sinusulduhan kanila, minsan, gumagawa sila ng extra, ipapagawa sa'yo, nahingi sila ng favor. And then, one time, mangailangan ka ng favor, pagbibigyan ka ng boss. Give and take lang yan, and then maging flexible ka, maganda siya.
Oo nga, magtulungan. Diba? Help each other, di ba? Ganun naman talaga eh, di ba? Sana mayaman ang Pilipinas kung ang mentality ng lahat ganyan ba, magtulungan. Hindi kagaya ng kanya-kanyang kurakot sila, uy. Pasalamat na tayo, magaling yung president natin, no? Sana dumami pa yung kagaya niya. Pag sa trabaho, tamad ako. Uy, ang swerte mo sa trabaho mo, paupo ka lang hatain. Pag sa trabaho ko, hindi ako tamad. Ang problema sa akin, pag hapon, tinatamaan ako ng antok. Lumalabas talaga ako, naghahanap ako ng way na hindi ako aantukin. Kung kailangan ko lumatalon talaga ako para mawala yung antok ko. O kaya, makinig ako ng music. Ang problema, pag nalobat, wala na. Magkakape ako, ganun. Wala, antok. Mayaman kasi iba parang walang pakialam. Ganyan talaga ang buhay. Yan ang reality. Yung iba may pakialam, yung iba, they don't care. Who are you? Parang ganun, di ba? Yan talaga. Yan ang realidad. So, masanay na kayo. May umaalis, may dumadating, di ba? Sanay na. Sanay na. O ganyan, sanay na. Sanayan talaga. Kapag matagal ka na naman, matagal na tayo dito, so magiging open-minded ka na eh. Pero minsan nakaka-exceed ng pasyensya pag may mga makukulit. Makukulit na mga kaibigan. Makukulit na kapamilya, o ganun. Ano ang nangyayari dito sa akin tinatahi? Talon-talon ako dito. Mahirap din magtatalon na. Kala niyo madali yan. Mahirap din yan. Lalo na pag cellphone kayo, nako, mahirap, matagal. Lalabas ka, babalik ka, nagkataon pa yung tatalon na mo may harang. Maghintay ka pa. Hindi ka kaya ng non-money, diretso agad. Mahirap, pagka cellphone din. Bili na ng laptop. You got this for Maria Bimawila, guys. Sarap nga mag-skip ng harang minsan. skip mo talaga. No, parang narinig ko kagabi yata kay Madam, kay Sudi. Parang pag may harang, tapos hintayin mo mag 30 seconds, parang ganun, saka ka pa mag-skip.
Pero wala, may 30 seconds ba ang harap? Pag, ano, pag 30 seconds, sana tama yung natandaan ko. Shinare ko pa naman dito, patay tayo ito pag mali. Pwede ka mag-skip. Yung hindi ko kagabi o isang gabi. Hindi ko na alam kung hindi ko na alam kanina. Baka I think kagabi nga yun, kay Sudi. Parang pwede ka na mag-skip pag 30 seconds. Nandun ako sa taas. Andun yung ating idol si Inday Mary. Pero hindi ako ni-skip kasi kahit centavos lalaki din pag naipon. Oo naman, kasi naman yung centavos, di ba, pag hindi mo dinagdagan yung yung piso ng centavos, hindi yung mabubuo na maging isang piso. Di ba, ganun din dito. Hindi ka pa, hindi ka pa tulog, host. Hindi pa. Maya pa ako matutulog. Try kong matapos to and then tomorrow, konti na lang yung gagawin ko. Hindi pa. Mamaya pa ako matutulog dito. Usually. Mag-set up ka ng LS mo. Maria, okay lang. Para ma-skip ko joke, ano ba? Teka, backread ako, tabunan ako ng notebook. Ilang seconds? 30 seconds. Sabi ni Sudi. Tapos pwede ka na mag-skip ng araw. Para ma-skip ko, joke. Sige, skip mo lang. Mas pasanada Si Pilar, hilig maglaro ng harang, inaantay pa talaga niya yung mahabang na nagayaw-yaw sa pagmaikli ang harang. Wow. Sipag Sipag ni Pilar Lumalabas talaga lagi siya, no? Pero parang ano ba yung sabi ni Cindy dito sa LS niya? Pag laging lumalabas, nakalimutan ko. Dami pa naman topic dun. Maganda yung topic nila kasi si Inday Mary yun nandun. Tapos meron siyang mga inaalagaan. Yung mga inaalagaan niya, mas malaki pa yung kita ata sa kaysa sa kanya Maganda yung topic dun. Hindi ko nakuha lahat. Nakalimutan ko. Nakapagod mag-LS. Uy, Maria, kunti pa nga lang yung LS mo, hindi ka pa nga nagyayaw-yaw, talagang as in yaw-yaw na bonggang kagaya namin na Riz. Sa'yo, hindi pa talaga. Sa'yo, very light lang, mag-iisip ka ng title. Dali lang yung title. Yari mo lang yan. Prepare na ako ang lamig dito. Mag-jacket ka. Pag nakamotor pa naman, lalong malamig. Tapos may kapote, ganun. Sige lang, take your time. Guwapa. Gusto rin tinatahi ko. Hindi ko na maintindihan ako sa papunta. Papunta na ata ito ng Amerika. Naubusan ko ng magyaw-yaw ng 7 hours sa LS. Nasubukan ko na magyaw-yaw sa 7 hours. Let's see pa yan. Kinabukasan subukan na, and then, apin naman si Mike mo, tabunan na ako. Kinabukasan na paos. Ganyan talaga. Whitey pa more. Diba? Hindi, tsaka nakakabag matagal nagyayaw-yaw, kakabagin ka. Saka mauuhaw ka lagi. Nagyayaw-yaw.
Tsaka nakakapayat. Kasi nalilipasan ka ng gutom. Ako naranasan ko yun. Halos di na ako nakakain. Lumayat ako nun. Yung KLS. Hindi ako nakakain ng gabi. And then, late na ako matatapos. Diretso kama na ako. Tapos kinabukasan na yun. Saka pala kakain. Prepare na ako, host. Sige, para mag-alas. Sige lang, Maria. Ikaw nga, pa nag-alas ka, marami kang tao, bongga. Nung time ko, wala nga. Walang tao. Natambayan lang ako nila, yung mga yan. Sila, yung time ko. Silent lang ako, host. Bale. Bye! Sige, bye, Maria. See you. Gusto na sana yung tinatype ko dito. Hindi ko makita. Ganong aking mic. Wala. Nalaglag yung aking upuan. May pang-premiere ka na, Mama Maria. Ay, lalabas na pala siya. Para ngayong weekend, mag-ready na kayo ng pang-premiere. Premiere.
Yan. Shoot. Megan Rose, ayan, stay home. Ayan, mega love shout out, Megan Rose. Salamat, Guapa.
Ay, sorry. Fuck. Naburt ba? Ayan, Palaboy Girls, stay home. Miguel Rose, ayan. So, may Palaboy Girl. Ayan, ready ka na ba pumasok? Please. Maliligo pa ako. Huwag na, malamig, di ba sabi mo? Ang lamig talaga. O, huwag ka na maligo. Pero kung meron naman dyang heater, na yung mainit na tubig, dyan sa shower, okay lang eh. Huwag lang maligo, malamig ang tubig. Hila-hilamos na lang. Maliligo ako, bahala na. Malakas kasi ang ulan. Paano kayo mga kamotor kung malakas ang ulan? Anong gawa niyo? Paano yun? Ang hirap mag-drive pag malakas ang ulan. Kasi mahampas ka ng ulan sa mukha. Kahit sabing naka-helmet ka. Diba? Ang hirap mag-drive pag ganyan. Malakas ang ulan. Bus na lang ako ngayon. O yun, tama yan. Kasi mahirap mag-drive pag super lakas ang ulan. Hindi makikita ang daan. Delikado para sa motor. Oh, mahirap, masakit sa akin ang ulan tapos yung helmet, mahirapan akong makakita sa daan. Disgrasya pang labas. Hindi, totoo yan kasi malalabo yung sa helmet. Pag natatamaan ng ulan. Diba talaga pag naulan, okay lang, ayan na, magbas ka na para safe pa.
Yan ang talo pag nakamotor. Pag maulan. Sige, ligo na ako. OT na bathroom. Sige, take your time. Salamat Soon tutulog na rin ako. Iwanan ko lang itong live stream. Hindi naman si ano yung ating boss. Hello, The Palaboy Girl. Ayan, hello, Megan Rose. May love shout out dyan sa'yo. Thank you sa pa-BG mo dyan, patamsa. Yun, okay na po. Kailan nila ito? Natahiin na lang dito. Ano ulit? Ano pala? 1 AM na.